Good evening everybody. All right. Good evening, good evening. Good evening Anastasio Spagios, Valdez, Madrid. Uh Dumuk Bermudo. Uh Maranan and <coughs> James Santiago. Good <laughs> <laughs> <I> evening. <believe me. laughs> <Mundo> pala <laughs> Kasi ang, ang, ang Tagalog ng James Santiago eh. Yung hindi ako, pastor. Santiago ba? Yun hindi oh, ko maintindihan. 'Di ba? Peter, Pedro, ang lapit naman, 'di ba? Joseph, Jose, ang lapit. 'Di ba? Judas, Judas, ang lapit. Pagdating sa James, at naging Santiago. Special kami. Ang layo eh. Okay, good evening, good evening. Napanood niyo yung uh, video natin, yung uh, Link video na yon And uh, somehow summarize yung pinag-uusapan natin tungkol sa, sa away nitong dalawang magkapatid. So continue natin yung, ano, yung uh, pinag-uusapan. Siguro, konting uh, recap lang tayo nung last week. Ano ba yung natutunan nyo last week? Uh, sa pangunan nila Pastor Bird, nila Pastor Bong, Nung uh, Genesis 26? Anybody? Si mm Abinolek. -hmm. Mm -hmm. Naalala niyo ba yung Genesis 26 na pinag-usapan last Friday? Ako ay wala nun eh. Hindi mo yun yung summary kanina? Na-repeat. Sino yung gusto magsimula? Pastor, na-repeat ang history. Na-repeat diba? yung history. Yeah. Na yung, may binenta na namang asawa. Kung <laughs> naman, diba? spam na text. Kasi parang loan daw, ganyan, or parang... May binenta na namang asawa. Sino ba, yun Totoo, ba yun? Totoo ba yun? Totoo ba yun? yun? <laughs> dahil sa ano, dahil sa contact tracing. nawala, nawala yung ano, Dali. Hindi ba basa kasi ako? Hindi ba basa ako? Sa... Okay. So, o <coughs> oh, sige, ano na nangyari nung ano, nung uh, 26? Yeah. Sinong pinagbentahan? same person ba? Anybody? Same person po, si Abimelec. Si Melek, no? Anong cost na naman ng ano ng pagpunta nila kay Melek? Famine. Famine na yeah, naman, di ba? Tuwing may famine, may problema itong pamilya ito. <laughs> Nakapit sa patalim. <laughs> Nagkakaroon ng ano ano ng uh, kumbaga uh, nakokonfusila sila sa kanilang mga karakter, sa kanilang uh, integridad. Di ba? Good evening Kiko. Hello po. Hi, Kiko, good evening. Good evening po. Yeah. So ano pa? Anything else sa gusto niyo bang gitinto ko last week? Anybody? Anybody? <laughs> ano po? Ano po yun? Share, share natin yung ano Genesis 26. Okay, para ma-refresh ma kayo. 'Yan. Ito yung historia tungkol kay Isaac at Abimelech. Tapos uh, yun nga, eh may nagustuhan na naman, maganda, maganda kasi itong si ano, 'di ba? Si hindi eh, ni scribe naman 'yun, nung, nung kinuha pa lang ng servant nila, eh, maganda daw, 'di ba? Mm -hmm. So nagustuhan si Rebecca, Ayun lang nakita nila na parang si Isaac at si Rebecca ay nagkaka uh, naglalabing-labing siguro nag uh, sila ay uh, magka-akbay or naghahalikan o ano pa man, sa in public or maring uh, sweet moments nila. So nagulat itong si Abimelech, no? Katapos si eh, ibinalik niya si Rebecca, di ba? So pansin nyo dito sa verse 13, sabi, uh, Isaac planted crops in the land and the same year reaped a hundredfold because the Lord blessed him. Napansin nyo ba itong mga ama na to na kahit saan pumunta, hinahabol sila ng blessing. Di ba? The man became rich and his wealth continued to grow until he became very wealthy. So he had so many flocks and herds and servants that the Philistines envied him. Sino ba yung mga Philistines? Naalala niyo ba kung sino sila yung mga Philistines? Anybody? Magbigay, nga, magbigay kayo ng famous Philistine. Goliath. Yes, good. Giant. Goliath. Yeah. Naalala niyo yung preaching natin dati na tungkol kay Goliath. sa ay Philistine. No? So ito, hari nila, si Abimelech. Pero ito, sa, sa, sa panahon nila, takot si Abimelech sa mga uh, mga ano mga Hebrews, di ba? So sabi niya sa verse 16, oh eh, move away from us, sabi niya you have become too powerful for us. Ayan. So pinapaalis na sila. Ayan, kasi nga masyado na kayo madami, masyado na kayo malakas, yung mayaman kayo. Kailan nila uli may experience to? Family kailan nila ulit may experience na kay inisan sila dahil dumadami sila at binibless sila sa history kailan uh, sa Egypt ba? Yes, Egypt. Very good, very good. Diba? experience na naman nila yan sa Egypt. Yumaman sila, dumami sila. Again, sa history, sa, sa world history. Kailan na naman nila na-experience to? After Egypt. After Egypt? Mm -hmm. Oh. Recently lang. Inabot to ni Tita Fe. 48. <laughs> yes. The no World War II, di ba? So, oh, sinuka sila sa Europe, sinuka sila sa Middle East. Kung baga, uh, kung natatandaan nyo, sa Poland, sa Germany, sa... sa, uh, sa basta, kung nasaan man sila, noon nagalit yung mga tao at uh, pilit silang pinapaalis dahil nga umaman sila. At to, kumbaga kahit saan sila pumunta, pinagpapala sila eh. No, karugtong nila yung blessing sa totoo lang. I mean, parang wala pa ako nakitang hudyo na hindi hindi alam para parang andali nila magnegosyo. <laughs> gifted sila sa gano'n na Ayan. uh, mag, Uh, maliitang puunan pero mapapalaki nila. No? So may, may blessing talaga sila. Ayan. So pagkatapos, ano pa nangyari? Diba? Nag-built na rin ng, sa 25, sabi, Isaac built an altar there and called on the name of the Lord. No? He pitched his tent and there his servants dug well. So, pansin nyo, ginagaya niya rin yung tatay niya, nag-build din siya ng altar, di ba? So, kumbaga, ini-establish niya ng Panginoon doon sa area na yon Kaya siya binibless eh. Oh, so, ano pa, Nakipag-agreement na to, pag political alliance na tong si ano, si uh, Abimelec. Teka lang, eh, clearly naman yung just nyo pinagpapala kayo, no? So magkaroon tayo ng sworn agreement between us, no? Let us make a treaty with you. Yeah, na-experience natin to, kailan lang eh. May mga taong bumait sa atin. <laughs> Tapos uh, di ba Pastor Bart? <laughs> Oh, no, nakipag-treaty na rin sa atin at uh, sinabi nila na pinagpapala yung simbahan nyo at uh, kami blessed na blessed at na-inspire kami. So dati medyo nakaka tayo ng hindi maganda pero ngayon talaga nakita nila yung pagpapala ng Diyos. No? So nakakatuwa at na-inspire daw sila. No? So sabi dito, Jacob takes isos blessing. Dito na nagtapos. No? Uh, pansin nyo dito, sinabi dito sa 34, Now, when Esau was 40 years old, no 40 na siya, he married Judith, daughter of Biri, the Hittite, and also Basimath, daughter of Elon, dito si Elon Musk, Elon the Hittite. They were a source of grief to Isaac and Rebecca. Rebecca. Sumama ang loob. Bakit sa palagay niyo sumama ang loob? Anybody? Bakit sumama ang love ng mga parents ni ano ni Isong? Nag-asawa po ng hindi believer. <laughs> <laughs> ano ba ang kabilin bilinan ng lola ay ng lolo? Bago <laughs> uminom ng serbesa. Kami, lolo Abraham. Ano bang okay. kabilin bilinan? Di diba? oh, Not outside the relatives. Okay. Yes, ang kabilin bilinan ni Lolo Abraham ay magkasawa ka. Kailangan manggagaling doon sa Padam Aram kung saan tayo galing. O, kalahi natin at saka yung kasi parehas natin mag-isip at mananampalataya sa Panginoon. O, diba si, ano, si Isaac, nag-asawa, si Rebecca. O, ganun din ang gusto ni Isaac at ni Rebecca. Yung mga, as, mga anak nila mag-asawa rin ng from kung saan sila galing. O, in fact, ang pinakasal kay Isaac ay pinsan niya. Di ba? At ang gustong ipakasal ni Isaac at ni Rebecca sa mga anak nila ay mga anak ni leiman pinsan din nila. Mm -hmm. uh, o supposedly ang mapapangasawa dapat technically ha. Ah, ang mapapangasawa dapat ni I ni Iso ay si Leia. Kasi pare silang firstborn eh, di ba? At mapapangasawa ni, ni ano ni ni, Joseph, ni Jacob ay si you know Si Rachel. Rachel. Yung dapat yung nakatakda. Pero since ito, siguro, maaari nagtampo o nagrebel dito dahil hindi na ako yung blessing or whatever, for whatever reason, nagpakasal siya sa isang hitite. Alam niyo naman itong mga hitite na to Eh, kumbaga, ano to eh, hindi magagandang... Uh, ay, hindi ang hindi sila morally upright. Hmm. Pagan. Oo, wala silang Diyos Paganistic. at uh, Baga alam niyo naman, pag ang tao, walang Diyos, walang pinagkaiba sa isang uh, uh, ugali ng isang hayop. Kung kailan nila gustong dumumi, dudumi. Kung kailan nila gustong makipagtalik, talik may pagtalik. Ma Basta kung ano yung ikakasaya ng kanilang laman, yun ang susundin. Ang tao na may Diyos, lagi ka naghihintay sa sasabihin ng Diyos bago mo gawin. Yeah, in Okay? So ngayon, tayo lahat ay mag-mute. mag, -mute. mag unmute lamang tayo kapag ka meron tayong tanong or meron tayong gustong sabihin at ipa-facilitate tayo ni Pastor Bong. So isishare ko ang ating Genesis 27. So si Pastor Bong ang mag-a-assign kung sino yung magbabasa. At, uh, so New International Version ng babasahin natin ata uh, Pastor Bong uh, magmute na po tayong lahat Pastor Bong go ahead Okay thank you Pastor uh, magandang sa inyo lahat Okay um balik tayo sa Genesis chapter 7 Ang title into it is, uh, Jacob deceptively gains the blessing of Isaac um uh, Pastor Bong sorry nalimutan ko magpray ko na mag <laughs> ay Ah <laughs> oh, sige Pastor oh Uh, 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 thank you lord god for uh, this week lord god for uh, blessing us lord god with us uh, safety lord god and uh, for being uh, with us always and with our family lord uh, we pray that uh, you would guide us lord uh, as we study your word and may you give us wisdom as we uh, Go through its word that you would like us to uh, to learn from, Lord, and um Amen. may your name be glorified in Christ's name. We pray, Amen. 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 Okay, okay, let's see. Um, uh, may reference dito, Pastor. Go ahead, Pastor. Uh, okay, um. kung pwedeng kung ano, um, volunteer para basahin yung verses 1 to 4. Um, ang kwan ni yung e Rebecca and Jacob plot to deceive Isaac. Ito yung kwan eh. Kung, um, si Brother James kaya? Okay. Okay, James. Okay. Isaac was old and his eyes were so weak that he could no longer see He called for Esau, his older son, and said to him, My son, here I am, he answered. Isaac said, I am now an old man and don't know the day of my death. Now then, get your equipment, your quiver and bow, and go out to the open country, country to hunt some wild game for me. Prepare me the kind of tasty food I like and bring it to me to eat so that I may give you my blessing before I die okay yeah um, so sa unang uh, first sentence ano it now it came to pass when Isaac was old so um anong sa palagin, anong idad ni Isaac, dito na, okay. um, Isaac was old so Anong masasabi niya sa passage na ito? Sabi, he was 137 years old he was... at this point. Mm -hmm. But he lived 43 years more. He lived 43 years uh, more. Yeah, so he died at the age of 180. Uh, uh, okay, so bless siya sa mahabang buhay. 30. And uh, it is evident na mahina na yung mata, no? Mm -hmm. Kaya sinaset niya yung affair niya. Yung, ang dito, yung huling kunya niya. niya na yung mga uh, will, niya. Last will and testament. Uh, next one dito is um, Next sentence is make me savory foods as as I love. Um, anong pwede niyong maikwento dito? Uh, comment niyo rito. Make me savory foods as as I love. Iniisip. <laughs> <laughs> tita. Iniisip niya pagkain. Pastor. <laughs> Pagkain. Naalala ko lang, Pastor Bong, kapag ka, uh, di ba binibitay, tinatanong, last. tinatanong nila anong gusto mong last meal. Oh, Pastor. Tapos uh, binibili talaga nila, di ba? Naalala nyo. Kasi nung, nung araw, nung uh, siguro panahon pa ni Marcos, meron kasing death penalty nun eh, Silya Electrica. Mm -hmm. Naalala nyo nung araw. Si yeah, Jaime Jose, Pastor. Ano si Jaime 'di ba tinanong siya anong gusto mong uminig pagkain, bibitayin na siya. Hmm. Televise yun eh. Oh yeah, yeah, opo. So, kumbaga pinag kumbaga ang tao parang huling kasiyahan eh kumain ng masarap. So alam niya na na talagang patapos na 'yung kanyang buhay. So, pero napansin ko lang ah, Pastor Bong ah. Sabihin na natin na dinaya siya ni Jacob. Uh -uh. Eh pero, gentleman's agreement pa rin yun. So, nag-oo siya. Kinuha niya yung stew ni Jacob. Kinain niya. Diba? So ngayon, pagdating dito, tinawag siya ng tatay niya. Eh teka, mukhang... Ano eh, mukhang dinidisregard dinidis niya yung agreement nila ni Jacob na binenta niya yung birthright niya kapalit ng stew. So, ang nangyayari dito, eh, pumunta siya sa tatay niya, tinutugon niya yung utos at mukhang mga hunting at magluluto para sa tatay niya. Mm hmm. Di ba? Oh, Pastor. Ilang napansin ko. Okay, Pastor. thank you. Thank you sa insight. So, ang kwantito, no? Um, Isaac asked for food, but he seemed to mostly glory in Esau's Uh, power as a manly hunter siguro nga kaya favorite siya ni ni Isaac Ba dahil nga quantia. Uh, uh, oo, may siya so, sa meat carnivore. So, oo. Pero yung yung sa pagluluto no um, ang isa sa mga commentaries dito um, he actually could not taste the difference between isos hunt, uh, between what is hunted in the field at yung luto ni Rebecca mm -hmm. na galing sa flock so parang kuha niya lang siguro ito ang no? sa tingin ko parang may, may pabor mas pabor siya kay Iso kaysa kay Isaac mm -hmm. at being the the eldest no or possible pastor okay. ang, oh, okay. Dito ang, pa lang. ang, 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 hunter gatherer nila talaga si Iso si pero Iso. ang tagaluto talaga si Rebecca Rebecca okay. so kumbaga sana isa sa luto talaga ni Rebecca lumalabas kumbaga in uh, kumbaga ang uh, napansin ko lang kung kung hindi niya napan kasi sana ma, ma, makikita mo yung difference noon eh yung luto ng magkaibang tao eh di ba hmm kahit kayo, kung mapapansin nyo na, uy, kaninong luto to. Alam mo na agad eh, kung kaninong luto eh, di ba? So, yun, uh, hindi, niya na, hindi niya napansin yun. So, so, tingin ko, tagal tagaluto talaga din na si Rebecca. kasi, si oo, oh, oh, na, na, ano, na-deceive na, eh, na siya eh. mm. Pastor, baharing, because matanda na siya, yung taste bag na wala na rin. Posible rin, No? O, oh, posible Or posible Walang ano? Uh, oo oh, mas pabor niya yung isa. Kaya ganon. Wala nang panglasa. Matanda. Mm. At saka yung talagang ano, panglasa. pinapaboran niya talaga si Iso. Si Iso. Mm -hmm. Mm -hmm. Then yung isang kwa ni statement ni um, Isaac dito, uh, make me savory food, sasasay love, that my soul may bless you before I die. Mm -hmm. So, nag insist dito si Isaac sa paborito niyang anak. Mm -hmm. uh, although sa er earlier part ng Genesis, kung napapansin ninyo, uh, sinabi ng Diyos, the young, uh, the old all their brother will serve, will serve the, young. the younger so pero ito pa rin Isaac insisted on of, on giving the blessing to Esau on whom God did not choose kung maalala ninyo sa Genesis mm -hmm. chapter 25 tama mhm mm oo and also kung ma in sa mga previous kwan, dinispise ni Esau yung birthright niya ibenta niya sa sa sinigang mm hmm <laughs> sa sinigang oh. So pero pastor bang technically itong si uh, uh, sa kultura nila ang talagang ano eh ang talagang uh, ng estate yung firstborn eh. At yung mga susunod na kapatid, meron marireceive pero mag, mag maglilingkod sila doon sa pamanay. Eh. De ba? So lumalabas, talagang mabupunta talaga dapat 'yon kay Iso kasi siya ang first eh. By second siguro, by seconds. Paglabas by o baka minutes, o paglabas ng isa, 'di ba? Magkambal sila eh, ba? Diba? Mm -hmm. Tapos uh, sabi doon, hinihila na niya, hinihila na ni baby pa lang sila, hinihila na ni Jacob si Iso, no? So kaya pinangalanan siya ng uh, Jacob. Pero lumalabas uh, sa tingin niyo, kasi yun ang kultura. Okay? Kultura yun. Pero kasi ang Diyos, hindi naman sa bounded ng kultura. Eh. Naintindihan natin. Kasi halimbawa, bakit sabihin natin sa anak na Abraham, eh, hindi naman firstborn si Isaac ah. Technically, ang firstborn si Ismael. Ayaw. Di ba? oh mm -hmm. sa anak ni sa anak ng mga sa anak ni Israel sa 12 tribes, sino ang firstborn? Si Ruben. Pero bakit ang lion nang galing kay Juda? Si Jesus. Di ba? Mm -hmm. Bakit ang binless si Joseph? Na panglabing panglabing isa. Ang layo nun sa panganay. Ang Dios lumalabas, hindi siya bounded ng Kung mapapansin niyo pati yung anak ni ano ni ni uh, ni Joseph, si Ephraim at saka si uh, Mani, Manasseh. Manase. Manase. Di ba? cross pa ni Jacob yung kanyang kamay para i-bless mm -hmm. yung, pangalawa. So ibig sabihin, hindi bounded, hindi bounded ang ano eh, hindi bounded ang Diyos. Kasi sineset natin 'yon bilang kultura. Ewan ko kung naaalala niyo lang sa kulturang mga Pilipino. Ito napapansin ko lang ano. Tuwing may merong matanda para nagpapaalam na tapos tinatawag niya yung anak niya kasi na witness ko to eh. Oh, yung ano, yung bahay, yung lumang bahay. Ibigay e niyo na sa bunso at uh, ang bahay ay sa bunso. <laughs> Ganun. O oh, eh, yung, eh, yung oh, nasa, nasa Amerika naman. Nasa Amerika na yan eh. Pagawag niyo nang eh, ano, eh, may, may maganda na buhay niyan. Yung palayan, ibigay na lang doon sa wala talaga para sila na ang magpapaani. it's a culture. Let's let's face it. It's a culture. But but iba rin 'yung sinasabi ng batas, 'di ba? Ang batas, kung sinabi ng batas, ba, present na batas ngayon. Pag namatay ang tatay, kung meron siyang mga estate, hahatiin 'yung 50% pupunta sa asawa. Yung 50% i-divide sa mga anak sa mga anak. Di ba? Ganun. Yun yung batas. Pero ang Diyos, hindi siya bounded ng human law. Hindi siya bounded ng cultural, uh, ng, culture, ng culture natin. So, sa tingin nyo, sa choice ng Panginoon, si Iso ba talaga o si Jacob ang gusto niya na pagpalain or maging lineage ni Jesus? Jacob. Jacob. Di ba? Yeah. oh bakit? Ito kasi ang problema ni Jacob. Siya ang pinili ng Panginoon na sa kanya lalabas si Jesus. Pero nagkaroon na naman siya ng ano, alternative solution. May Hagar solution din siya. Eh. ba? Diba? Ang, ang linaw naman. Palalabasin ko sa iyo, Sarah, ang chosen one, si Isaac. Mm -hmm. So, Ah, baka kasi true Hagar. So may Hagar solution siya. Nagkawindang-windang. Ito na naman si Jacob. Although si Jacob, kitang-kita niya sa kultura nila, hindi mapupunta sa kanya, gumawa silang paraan ni Rebecca. You don't have to. We need to learn from this. We don't have to do things on our own. Even if, even if, hindi siya tutugma sa pagkakataon natin. Pag sinabi ng Diyos sa'yo, sa'yo, walang, makakapag, walang makakapigil niyan. 'di diba? So all you have to do is wait. So dapat ang ginawa ni Jacob, naghintay siya kasi magse self distract din naman 'tong si Iso eh. Alam niyo, ano niyo napansin niyo kung paano siya mali mag-decide? Pag-aasawa pa lang, kitang-kita na. Sumusuway na siya sa magulang niya. 'di diba? So tingnan niyo yung, yung yung decision making ni ni, ni Jacob. 'di ba? No sinabi no nanay niya, balikan ng Padam Aram, balik siya hinanap niya si Leiban di ba? So lumalabas talaga ang may puso na obedient itong si Jacob. Ang may puso na disobedient itong si Iso. Nagkataon lang, firstborn siya, paborito siya. Pagaling siya mag hunting nabubusog yung tatay niya, may pabor siya. At itong si Jacob ay siguro homebody, pa Netflix, Netflix lang. Eh, ang lumabas, pero siya talaga yung pinili. Ang, ang problema, itong si Jacob hindi nakapaghintay diba So nakuha niya nga yung gusto niya, napunta nga yung blessing sa kanya. Kaya ang problema, ang daming consequence. Ma mapapatayin siya ng kapatid niya dahil inagawan niya, uh -huh. 'di diba? So, yun yung parang nakikita ko lang na we need to learn something from this na we need to wait. We need to wait for our turn. Kasi nakabigay na sa atin yan eh. Pag, pag ang Diyos nagsarado ng pinto, hindi natin, walang makakabukas. Diyos lang. Pag ang Diyos nag, nagbukas ng pinto, walang makakapagsara. Diyos lang. So, ibig sabihin, pag sayo, sayo. Huwag mo nang ipilit yung ibang pang Hager solution or any alternative mo na. Hindi, total, papunta naman dun eh. Di ba? Uh -huh. O, total, susunduin ko na yung blessing ni Lord. Di ba? O, magkakawindang-windang kasi. Ibi-bless ka naman, hintayin mo lang. Di ba? Uh, parang, Pastor, uh, it doesn't require our intervention, ba? Exactly. Hindi kailangan na intervention natin. We need to wait. We need to wait. 'di ba? Halimbawa, sabi ng Lord, oh sige, promote kita, magiging uh, manager ka ng ano, department niya sa opisina. Oh, kumbaga may assurance ka naman sa puso, eh na ka. Parang tagal, Lord, dalawang taon na hindi pa dumadating. So dumiskarte ka. Ang nangyari, nagkawindang-windang, hindi ka pa na-promote. <laughs> so parang ganon 'di ba? So you just need to wait. Para wala kang problema, you have to patiently wait. Diba? Pastor. Apo. Ang sa akin kasi, ang tingin ko doon, mismong nanay mo ginawa sa iyo yun. mm -hmm. May yun ang masakit siguro sa kanya. Mis kasi trusted ano? yung eh, family. Family yun eh. Ah, masakit nanay talaga yun. kay Iso. Si Iso ba? Si Iso? Oo. Uh -uh. Masakit, Oo, oh, masakit sa nanay mo eh. <laughs> nanay mo. Trinaydor ka. <laughs> kinampihan. Kinampihan yung kapatid mo. Masakit oh, yun. yun. Kasi sabihin mong favoritism, wag naman siyang obvious na pati future mo. Hmm. Yun yung masakit siguro sa kanya, kay Iso. Kasi minsan, ano eh, makikita mo yung ano eh, yung, yung favoritism eh. Di ba? Mm -hmm. Yung parang, alimbawa, Halimbawa, kami, dalawa lang kami magkapatid eh. Yung nanay ko nasa abroad, pinadala niya yung kapatid ko ng ano, ng, nang Pero... kaset. Parang, parang kaset eh. No? Eh, noong time na yun, pag may kaset ka, wow, di ba? Parang sikat ka na, di ba? Mm -hmm. So, parang ano, parang ang saya saya ano, kapatid ko, pinadala na ko ni mama. Oh, tamo, mahal to, mahal to, sabi niya gano'n. Tapos nung sumunod, may, may package sila, pinadala. Pinadala na ko ng gitara, Washburn tapos may Fender na ano na ano yun, na speaker eh mahal 'yun during those time nung no, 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 uh, mga early 90s. So, kumbaga, parang natabunan yung padalasan niya. So, lumalabas. Sabi nung kapatid ko, paborito daw ako ng na nanay ko. So, kumbaga, uh, dito kitang-kita naman talaga na kinakampihan non tatay si Iso. Yung nanay, kinakampihan si Jacob. So another lesson learned lalong-lalo na sa mga magulang. Huwag tayong titingnan sa tititigan. Pagkaiba yun eh. Ang ibig ba? sabihin noon. Ang ibig pong sabihin ay kumbaga kung parehas nating titingnan, titingnan natin. Parehas nating tititigan, tititigan natin. Ibig sabihin okay. yung pabor, kumparehas ng kulay kailangan ng damit parehas ng kulay, hindi parehas ng kulay bilhin nyo para walang tampo, 'di yeah. So eh, hindi masasabi kasi na kasi minsan nanggagaling yung insecurity ng bata hindi minsan sa labas, nagsisimula sa loob ng pamilya. Paglabas niya, pagpunta sa eskwelahan, may, puno na siya ng insecurity dahil pakiramdam niya hindi siya importante, yung kapatid niya ang importante, siya hindi. So, madaladala niya yung sa eskwelahan. Mag-reflect yun. Hanggang sa lumaki siya, hanggang sa nagtatrabaho siya, hindi siya paborito ng boss. Parang, alam niyo, parang kumbaga, uh, it affects, no? It's, kumbaga, it scars yung, yung, yung tao for life. So, we need to learn from the lessons ng magkapatid na ito. Eh. Go ahead, Pastor Bong. Okay, Pastor. So, natapos tayo kanina sa verse, um, ano ba yun? Sa well, verse 4, no? Sure. Ngayon, um, kung pwede yung pakibasa yung verses 5 to 10, ah, uh, Uh, Sister Len Len, masahin yon, verses 5 to 10. 5 to 10. Okay. Now Rebecca was listening as Isaac spoke to his son Esau. When Esau left for the open country to hunt game and bring it back, Rebecca said to her son Jacob, Look, I overheard your father say to your brother Esau bring me some game and prepare me some tasty food to eat so that I may be I may give you my blessing in the presence of the Lord before I die now my son listen carefully and do what I tell you go out to the flock and bring me two choice young goats so I can prepare some tasty food for your father, just the way he likes it. Then take it to your father to eat so that he may give you his blessing before he dies. Just mm -hmm. mo sa palatong si Rebecca, nakikinig. <laughs> nakikinig siya. <laughs> Marites pala to, Marites. <laughs> anong latest? Anong Ngayon, latest? Mare. mare, anong latest? So, Pastor, yung blessing na ibibigay ni ni Isaac kay Iso, yun yung official. Kasi yung yes. na yung binenta ni ni Iso kay Isaac na dahil nagugutom siya, hindi yun, bari wala yun. Well, supposedly, it's the same blessing. <clears throat> ang ang nangyayari kasi dito, parang since binenta mo sa akin dahil pinalitan ko ng sinigang or ng stew or whatever pagka tinawag ka ni tatay sasabihin mo kay tatay tay binenta ko na kay, kay Jacob siya na lang i-bless mo supposedly that's the gentleman's agreement pero lumalabas itong si Iso tuso rin eh Diba, parang alam mo 'yung parang sige, sige, sayo na, pero hindi naman. <laughs> diba? Yung so, diba? alien. Nagsinungaling. nagsinungaling din si Iso, 'di ba? Dahil mm -hmm. sabihin na natin na niloko ka, kumbaga natalo ka sa sugal, eh dapat i ano, i gentleman's agreement. I-honor agree mo. mo dahil mm -hmm. uh, 'di ba? Kasi kumain ka that time, ginayaran eh. ka eh. Kahit sabi mo na hindi patasin laban, pero pumayag ka eh, 'di ba? Mm. hmm, mm -hmm. Oh. Okay. Ibig sabihin, okay. pastor, wag, kang may deal sa business kung gutom ka. Exacto. Lang. Oh. <laughs> oh. Ba't oh. makipag-deal? Oh. So, ito, ito pa nga pala, pastor, ano? ito yung ito yung sinasabi natin kanina na ayun, pagka binuksan ng Diyos yung opportunity, oh, walang pwede magsara. Mm. Pero, lumalabas dito, ayun eh, si Rebecca nga, nag-intervene mm -hmm. para ma yung blessing mali yung blessing from iso to Jacob. Mm -hmm. So, natanong din Pastor Bong tama ba si Rebecca? kasi kung si intervenes it will be in the favor of Joseph a uh, Jacob which is inyan yun yung may yung talagang God's will. Mm -hmm. Pero when you intervene at naldo ko ka pa rin. Mm -hmm. mali pa rin, 'di ba? Right. So, lumalabas uh alam niyo yung Romans 8:28. All things work together for good. Uh, all yeah. things work together for good for those who love God and called according, according. to his purpose. Madaya ka na, masama na ugali mo, sinungaling ka, pero since tinawag ka ng Diyos, tumanggap ka sa kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. May purpose ka para sa kanya nire-redeem niya ang tao. That's what he did kay kay Jacob. Si Jacob. Nung nagbagong puso naman tong si Jacob sa panahon na nandun na sa kinaliban, eh, nire-redeem siya ng Diyos. Di ba? At sa pamamagitan na to, so sige, akala nyo, mamanipulate nyo ang buhay. Ah. Hindi nyo alam, ako ang Diyos ang uh, talagang in control of everything. Kahit na mandaya ka pa Jacob, kahit na daya pa si, J, si Iso sa'yo na dinaya mo, kahit na mandaya pa yung nanay mo, sa dulot dulo, ako pa rin ang may perfect control. Nak nakuha niyo yung story, ha? Oh Lahat sila, pinlay out nila yung kanilang ano eh, God's, uh, ang tawag doon, uh, free will. Mm -hmm. Ginamit nila yung free will nila. Free will nila mm -hmm. maging mabait, free will nila maging mandaya, free will nila magsinungaling. Pero, mm -hmm. ang ginawa ng Diyos, Kala nyo ah, maisahan nyo ako ah. Sa dulo nito, ako pa rin ang mangingibabaw. Di ba? Kasi, di ba? Sa dulo, nag-wrestling pa yan si Lord at saka si Jacob. Di ba? Kung maala, pag-aaralan natin yan eh. Sa wrestling na yon binali ni Lord yung kanyang tadyang baw, balakang or something, no? Yung sakit. Yung sakit nung ano. Tapos hindi siya, hindi siya ano, hindi, hindi, hindi siya binibitawan ni ano, ni, uh, ni Jacob. Ito, ito, ito si si Lord, di ba? Niya binibitawan, um, mag-uumaga na habang wrestling nun. di ba? Tapos sa uh, um, ang ang tanong, ang tanong sino ka? Sino ka ba? Sino ka? Di ba? Kumbaga tinatanong siya ng Lord eh, sino ka? No, sinabi niya na siya si Israel. Kumbaga hindi na siya yung ano, hindi na siya yung ano eh, hindi na siya yung Kumbaga tinatanong ng Diyos, sino ka? Hindi na ikaw yung dati na mandaraya. Ikaw na yung bago. Kaya pinalitan niya yung pangalan eh. Ikaw na yung bago na anak ko. Baga, same thing sa atin. Di ba? Ganon din tayo. Nakipag-wrestle tayo kay Lord. Lord, di ba? patawarin mo ako, baguhin mo ako. Ngayon, tinatanong ka niya, sino ka ba? Ikaw ba yung dating Bong? Ikaw ba yung dating Norbert? Hindi na ikaw yun. Patay na yun eh. Binaon na natin sa libingan yun. Bago ka na eh. So yun dapat ang i-declare mo. So, all things work together for good. Kahit na mandaraya itong mga mag-anak na to In fact, lahat sila mandaraya eh. Mm -hmm. <laughs> Wala kay Abraham, kay Sarah, kay Isaac, kay Jacob, kay Iso, kay Rebecca, pati si Rachel at saka Grabe. si leah Makikita nyo, mandadaya din. Grabe talaga. Pati kay Laban, lahat sila mandaraya. Lahat sila nagsinungaling. Lahat sila dinadaya nilang isa't isa. Pero Romans 8.28 applied to their lives. Di ba? At it, it goes the same way sa atin, sa buhay natin. Go ahead, Pastor Bang. agree, Pastor. At, at uh, on top of that, Pastor, ano, so, ay na yung will ng Diyos nakialam tayo. So, sa halip na smooth ba ang, ang kalalabasan, medyo, medyo tulad ni Jacob at ni Iso, mm -hmm. nagkaroon sila ng conflict na lumayas siya, uh, pinala, uh, hindi lumayas, nagtago si Jacob nagpunta sa uh, tito niya, kay Laban. Hmm. So, parang walang communication for so many years. So, what, yung relationships nila magka, magkapatid na naapektuhan. So, that's the mga that deceitful act. ay ayon ang mga kukwento pato. So, talon tayo ngayon sa um, verses 11 to 17. Um... Any volunteer? Uh, Sister Jasmine? Ba? Verses 11 to 17? Jacob, uh, Jacob said to Rebecca, his mother, but my brother, Iso, is a hairy man while I have smooth skin. What if my father touches me? I would appear to be treating him and would bring down a curse on myself rather than a blessing. His mother said to him, My son, let me first fall on me. Just do what I say. Go and get them for me. So he went and got them and brought them to his mother, and she prepared some tasty food just the way his father liked it. Then Rebecca took the best clothes for Esau, her older son, which said had in the house and put them on her younger son, Jacob. She also covered his hands and the smooth part of his neck with a good skin. Then she handed to her son, Jacob, the, the tasty food and the bread she had made. Mm-hmm. Okay, salamat. So, ito na talaga yung deception. Deception na. Eh. Uh Oo. -oh. And, um, <laughs> pinastilitate uh -huh. ng nanay. At, at kung mapapansin ninyo, si Jacob sumang-ayo din naman. Ang fear niya lang baka mahuli. Uh -huh. <laughs> Marami sa ating, ganun ba sa... So, in reality, kung maganda, um, minsan niisip natin, oh, maganda nga yung offer na yan, ah. Mm. Paano kung mahuli ako? Ano mangyayari? Yes. So, parang willing participant sa sa deception, pero takot, takot naman sa consequence. Yeah, exacto. Mm. Mm -hmm. So, takot sa consequence. Mm -hmm. Pero ano masasabi niyo kay Rebecca? <laughs> Nakakasabang ina. He <laughs> manipulated both sons. Sabi niya sa verse 13, My son, let the curse fall on me. Just mm -hmm. do what I say. Go and get them for me. Di ba? So, inaako niya na, sige na, hayaan mo na ako masumpa. Basta gawin mo yung pinapagawa ko sa'yo. Siya. siya ng mali mm -hmm. yeah, nagtuturo siya ng mali sa anak niya. Di ba? Bismong anak niya pinapag-away niya. So mm -hmm. yan. Mm -hmm. Di ba? do' doon lumalabas yung favoritism. Hindi In... favoritism. Yeah. Bali, ano na lang sa akin yun eh. Yung, yung mismong gusto niya mangyari. Hindi na hindi na sa anak. Kasi hindi niya inisip yung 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 relationship ng magiging ng anak niya eh. Hindi niya inisip yung isa eh pareho naman yung anak yun So parang hmm. naging makasarili siya. Gusto niya mangyari yung gusto niya na magtagumpay yung isa. Merong meron akong na-witness lang na ano na pamilya. May nagpadala ng balikbayan box sa bahay nila. Ngayon ang nagbukas ng balikbayan box yung nanay tsaka yung yung tatay at tsaka yung ibang anak yung ibang anak wala nasa work pa nasa work so sa pagbukas ng balikbayan di excited sila masayang-masaya sila may mga pangalan na yung ano sapatos yung dove yung nivea di ba kan ba usually pinapadala sa balikbayan box so nakita ko yung nanay Sabi niya halimbawa ang magkakapatid si Jasmine si Bong si Darren di ba sabi niya eh nandoon halimbawa eh si si ano si Jasmine. Sabi niya, oh Jasmine, oh itong dove, dagdagan mo pa sayo. Tanggalin mo na lang 'yung nakapangalan na darin. Dagdagan mo na sayo, wala naman siya dito at hindi niya malalaman 'yan. I mean uh, that's a simple, that's a simple na na na, na injustice na nanggagaling mismo sa loob ng pamilya. Diba? Simple na, na mali. Na sa palagay natin, cute. Kasi bakit? Kung ikaw si Jasmine, ay, mas love ni ni nanay kasi binigay sa akin yung kay Darren tsaka yung kay Bong. Diba? So, lumalabas, parang cute pa sa yon dahil nga, pinaburang ka. Eh, ikaw yung nandito. Eh, wag mo na ipakita total naman si Darren malaki sweldo niyan. Diba? O, eh, si Bong naman, eh, engineer yan eh. O, ikaw na, dagdaga mo na yun sa'yo. Kunin mo na yun sa kanila. Tanggalin natin yung pangalan. wag mo na lang sasabihin. Oh. Eh sa pamilya natin 'yon, bata ako noon, na-witness ko 'yon no sa kapitbahay namin. So sa pami sa pamilyang gano'n at ako bilang bata habang na-witness ko 'yon, parang ayan bait naman 'yung nanay niya kasi binigyan niya 'yung anak niya ng mas marami. Na na-nakuha natin so, sa panan sa mata ko, sa mata ko bilang bata. Tama, tama. siya. Hindi sa mali. Kasi pinakita niya lang 'yung pagmamahal niya bilang ina. Pero biblically, mali siya. ba? Diba? Kaya nga ang bago at bagay na ginagawa natin, dapat isa lang mo under the biblical principle. Tama ba o mali? Yung paglalagay, pagbibigay ba ng pera sa mga, ano yun, sa mga institusyon ng gobyerno para mapabilis, mapabilis yung iyong proseso, tama ba o mali? Yung pagbili ba ng DVD na pirated, tama ba o mali? Yung pag, uh, pag ano, uh, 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 alimbawa, eh, Ah, uh, basta kung ano-ano pa na kultura natin, tama. Pero kung ilalagay mo sa biblical no. culture, malabas mali. Nakuha natin, parang baga accepted ng culture natin, pero biblical culture, hindi siya accepted, it's wrong and it should not be. Hindi dapat siya gawin. 'Di ba? Nap napansin niyo ba 'yun na baga sa kultura natin? In fact, madami tayong kulturang mali na pag nilagay mo sa under biblical principle, lulutang, pag pinailawan mo sa biblical principle, lulutang, mali eh. Pero lagi natin ginagawa. Kahit tayong mga Kristiyano eh, accepted natin yan. na Di ba? In fact, halimbawa, sa culture natin, it's accepted na just go to the US or Canada and then, uh, ano yun, mag-TNT ka na lang and uh, magpakasal ka sa kung kanina. It's accepted fact it's our culture right at walang para sa atin walang masama yan. pero pag nilagay mo sa biblical principle it's wrong nakuha natin yung mga mali nating ano mali nating mga mga kultura na tinuturo ng culture natin sa palagay natin tama pero it's wrong and we need to act, to ask for forgiveness no pag ginawa natin yon and we need to uh, iayos parang ganun So madami pa, madami pang parang pagkuha ng ano yung sa sa tayuman, pagkuha ng lisensya. Pati bulag nakakakuha doon eh. <laughs> <laughs> Di ba? I mean, tingnan niyo dito, napakahirap kumuha ng lisensya, 'di ba? Kasi ayaw nilang mapahamak. Gusto nila talagang mag-aral ka. 'Di ba? Sa totoo lang, hirap kumuha ng sa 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 nung kumuha ko ng lisensya ng motor sa Pilipinas noong 90s. Ini-start ko lang 'yung motor, may lisensya na ako eh dito I have to go undergo three days training para magmotor lang. So bakit ganoon? No? Kumbaga kasi yun yung tama. And uh, dapat doon tayo palagi sa tama. Sa tama. Bilang isang Krisyano, doon tayo palagi sa tama. Ngayon, paano kung nagkamali tayo? It's okay. Hingi tayo ng tawad, move on, and then uh, ayusin tayo ng Diyos. Ganun lang kasimple yun. Diba? So, dito sa kultura nila, lumalabas si eh, tinatama nila yung mali eh. Oh, ah, minamali nila yung tama eh. ba? Diba? Parang ganun. Ah, oh, tinatama pala nila yung mali. Mali ako. <laughs> mali dito ako. <laughs> anyway, Pastor, meron, meron pong tanong dito. <laughs> video. Ah, <pa>. si <laughs> <laughs> ano po si Rebecca they have po na the ano right in na meron po sila ng intent yung intention nila is right Maganda, okay. Opo, maganda po 'yung intentional, but it was deceitfully done. Yes. Tapos iba, tapos po si Rebecca, biblical naman po 'yung ano, bakit po ah uh, mo ba, ba 'yung katulad ni Sarah, they uh alam po nilang ang, ang promise ng Panginoon, mm -hmm. 'yung sinabi niya na 'yung mga 'yung mga panganay sila po 'yung magkakaroon ng siya po 'yung ma bless di po ba? ba? Mm. Uh -uh. E eh, alam din po ni Rebecca 'yon. Yeah, oh. So hindi po siya naghintay. So hindi po siya naghintay dun sa gagawin ng Panginoon. Nagmadali po siya. So they have to do something kahit na mali po hindi uh -huh. sila makapaghintay. So parang mm -hmm. ganun po. D hindi tama, siya tama yung <laughs> tama yung ano nila. They have they have uh, uh good their intention. Answer. or their purpose is right. Yes. Mm. But they done it in deceitful way. Yeah. Yes, exactly. Yeah. ang, ang ano doon na, uh, even, I don't know, no? Are, uh, reading between the line sa mga passages na, na nabasa natin. At saka yung binanggit ni Pastor Bong na nag-inquire kasi si Sarah doon sa 25, eh, chapter 25. Mm -hmm. And the Lord said unto her, na, na alam na ni Sarah na the elder will will serve the younger mm -hmm. so yun ang inano niya na pinanghawakan niya si she knows right way i don't know Masalampan alam niya ata kay Isaac. <laughs> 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 so ang ginawa niya talaga he knows the right way kaya lang nagmadali siya Mag and, they, and yeah. they have done it in a wrong way respectfully mm -hmm. yeah. mm -hmm. no siguro was... i don't know how we will ano, yun, uh papano natin titingnan yun kasi ang gusto ni Sarah, he wanted also to preserve, no, yung promise. Pero mm -hmm. nagmadali lang at maling kaparaanan ang ginawa nila. Exactly, exact. Si Rebecca pastor. Yeah, si Rebecca. Si Rebecca yeah. po. At hindi po sila natuto, ha. Alam oh, niyo ba? Yeah. In the future, magpapaligsahan pa yung dalawang asawa nitong si ano, si Jacob. Mm -hmm. May Hagar solution din sila kaya naging labing dalawa yung anak niya. Mm. So, uh -huh. sabi ni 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 Rebecca, ni, ni Leia, teka, nanganak ako ah. Sabi ni nanganak, nanganak si ano, si Leia, si Ruben. oh uh -huh. nakita ni Rachel, eh baog siya. Sabi ni Rachel, daw papayag kukuha ako ng servant. Ayun na naman, 'di ba? Eh yun yung ginawa ng lola niya eh. 'Di ba? Kukuha akong servant. O oh, Jacob, anakan mo to para yan yung anak na binigay sa akin ni Lord. Oh, nakita nitong si Leia. Itong si Leia, capable naman siya mga anak para lang makahabol at matabunan niya yung competition niya kay Rachel, kumuha rin ng servant. Jacob, anak ka mo tong servant na to kasi yan yung magiging anak mo para sa akin. O, oh, ng di na naman nagpatalo si Rachel. kumuha na naman hanggang sa dumami yung anak ni Jacob. Pero ang tanong, magkakaanak ba sila? Sabi ng siyensya, baog-baog. Pero sabi ng Diyos, walang baog-baog sa akin. Si Sarah, sinabi niyo, baog, di naman eh. 'Di ba Si Rebecca hindi naman eh. 'Di ba? Si ngayon si Rachel hindi naman nagkaanak nga dalawa pa, si Joseph at saka si Benjamin. So, ibig sabihin, maghintay lang kayo. Hindi kayo naghihintay kaya nagkakaroon ng problema eh. Ano na naman ang cost? Nag-away-away na naman 'yung 12. 'Di ba? Same problem lang paulit-ulit. Hand me down 'yung problema nila. <laughs> ba diba? Dapat natuto na sila kasi clear na clear. Ang ganda ng sinabi kanina na di ba sinabi na kay Sarah that the elder will submit to the younger? Oh, eh di ba kita na ni Rebecca yon? Di ba, dapat nakita ni, ni, ni and uh, uh, what do you call this, uh, Rachel? Eh bakit di pa ba sila naniniwala? Di ba? So, eh, may gusto kayo. Ngayon, fast forward sa buhay natin ngayon. Di ba madami rin tayong mga desisyon sa buhay na mali? Di ba? Ako, mm -hmm. nag-suffer ako. Meron akong decision sa buhay. Mali. Mm -hmm. So kasi, although papunta naman doon, inunahan ko na si Lord. Sasalubungin ko na Lord. Total, papunta na doon. Mm -hmm. Pero nag-suffer ako. Alam mo yun. So, maling decision. So, dapat maghihintay tayo. Let's wait for God's ano uh, blessing talaga. And timing, Pastor. And that, timing. Uh, that... Perfect timing. Kung baga, mm -hmm. uh, uh, halimbawa, sa negosyo, wait for God's perfect timing. Huwag kang papasilaw agad sa madaling magkapera o ano, mangyari ma ano ka ma, -ma maluloko ka. Or halimbawa sa pag sa tayo nagpapatakbo tayo ng simbahan. oh, halimbawa masyado tayong atat na gusto nating maging 150 or 200. Bakit? Anong motibo? Pat nating gustong maging ganun. 'Di ba? Eh, halimbawa pinramis ni Lord, o oh, sige dadaling ko kayo doon, but you have to wait. Kailangan matrain natin yung workers para handa sila hanggang sa lumaki kayo na lumaki. Pero eh atat tayo. Tapos dum ano, pinilit natin, eh dumating. Hindi naman tayo ready. Hulas din yan. Mawawala rin sila kasi hindi tayo ready. Which is nangyayari madalas sa mga simbahan. Nakapagpapapasok na maraming tao pero hindi naman mag stay di ba So sabi ng Panginoon, hintay tayo, train natin ang mga workers. Hanggang pag dumating ang pa panahon, malakas na lahat, saka ako magpapadala ng tao. Kasi ang Diyos naman papadala ng tao, hindi tayo. So madaming application yan sa buhay natin. Negosyo, ministry, personal na buhay, pagpapalaki ng mga bata. Di ba? Di ba? Hmm. Tayo mga Pilipino, o may, ano, elementary ka pa lang, may naka-assign ka ng ano, kurso eh, sa mga magulang. Oh, ikaw ha teacher ka, ikaw engineer, ikaw lawyer, ikaw. <laughs> yeah. e, paano kung hindi pastor, naman yun? Ang... <laughs> oh, pastor po. sasabihin mo na, pa panang magulang ikaw mahina ang otak mo, teacher oh, ka lang. Mabuting <laughs> <laughs> ikaw mahina-hina ka, magpastor ka na lang. <laughs> Pero totoo yan pastor, yung teacher ah, ka yan. lang. Totoo yan. Oh, oh. Yeah, totoo yan, totoo, totoo. So, then kumaga bakit tayo binabox? ang Diyos ang nag-design sa atin, hindi tayo pwedeng i-box. ba? Diba? So kung ano ka man ngayon, sino ka man ngayon, tandaan mo, pwedeng, pwede kang lumabas sa box na yan. Pwede kang umunlad dahil tinatawag ka ng Diyos umunlad. You just have to wait for your turn. Diba? Hmm. Hindi mo pwedeng sabihin na, o ikaw, Tita Fe, 90 years old ka na, wala ka na makocontribute. No. It's na, eh, yun yung kultura. But it's, it's not, it's, it, kumbaga, it's not in accordance to God nakuha nyo. O alimbawa, ikaw, Darren, bata ka pa, wala ka pa mako-contribute. No, that's not true. In fact, our church is being run by young people. Right? So, eh, walang, walang, ano, walang, hindi mo pwedeng i-box eh. Hindi mo pwedeng i-box na na hanggang dito ka lang, ganito, ganyan. Kumbaga, you just have to wait you know, for God's turn. Yeah. Go ahead, Pastor Bong. Okay. That. Okay, Pastor. Thank you. Thank you sa mga insights. Uh, so, balik tayo dito sa verses naman 18 to 27. Uh, Jacob receives the blessing that Isaac intended for Esau. And uh, Jacob lies to his father pretending to be Esau. So, bottom here. Uh, pwede si Sir Darren sa verses, uh, verses 18 to 27. 18 to 27. So he went to his father and said, My father, yes, my son, he answered, Who is it? Jacob said to his father, I am son, your firstborn. I have done as you told me. Please sit sit up and eat some of my game, so that you may give me your blessing. Isaac asked his son, How do you find it so quickly, my son? The Lord your God gave me success, he replied. Then Isaac said to Jacob, Come near so I can touch you, my son, to know whether you, you really are my son, Esau, or not. Um, Jacob went close lie. to his father, Isaac, who touched him and said, The voice is the voice of Jacob, but the hands are the hands of Esau. He did not recognize him, for his hands were were hairy like those of his brother, Esau. So he proceeded to bless him. Are you really my son, Esau? He asked, I am, he replied. Yay! Then he said, My son, bring me some of your game to eat so that I may give you my blessing. Jacob brought it to him and he ate, and he brought some wine and he drank. Then his father, Isaac, said to him, Come here, my son, and kiss me. So he went to him and kissed him. When Isaac caught the smell of his clothes, he blessed him and said, Ah, the smell of my son is like the smell of a field that the Lord has blessed. And Mom, yeah. and thank you, thank you, sis, sister. Okay, Mari? <laughs> okay, no, okay. Okay, Jaja. <laughs> Okay, uh, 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 go ahead, Pastor. okay. Uh, in the commentary, dito no, I am iso your your firstborn. Sometimes it is difficult to discern a lie, and whether a statement is seen or not comes back to the question of intent, but other times it is not difficult, difficult at all. and here jacob clearly uh, lied to his pa father to na nga nagsinungaling siya in fact okay. inulit pa pastor bong mm -hmm. tinanong pa, pa, pa rin sa ulit di ba hindi lang siya isang beses friend eh. tinanong sa ulit ikaw ba talaga yung anak ko is si iso di ba tinanong pa, niya sa ano sa susunod na mga verses hindi lang isang beses siya tinanong. Eh. so mm -hmm. talagang may pagkakataon pa sana to come clean si Iso. Ay, si Jacob. Jacob. Di ba? Parang si Judas, di ba? Madami nagsasabi, ang daya naman, nakatakda si Judas. Na, ang hirap naman maging Judas kasi nakatakda siya na parang ano, i-betray si Lord. Teka lang, kung babasahin mo yung story nun, di ba? Ang daming, ang daming, ano, ang daming hint na obviously siya yung tinutukoy pero hindi siya nag complain Tinuloy niya pa rin. So binigyan ba siya ng opportunity ng Lord to back out? Yes, paano kung nag-back out si Judas? Eh di may ibang gagawa, hindi si Judas. Ganun ka simple yun. Pero ibig sabihin, everybody will be given a chance to back out. Di ba? And dito, pinapakita. Mag-back out ka na. Eh, ewan ko lang ha. Kayo, bilang magulang, ano masasabi niyo? Gusto ko marinig yung, yung inyong uh, point of view. Sabihin natin na naka-blindfold ka. Tapos, yayakapin ka ng mga anak mo, 'di Yayakapin ka Jasmine ni ni Alison at ni Anaya. 'Di ba? Malalaman mo ba na si Alison 'yon o si Anaya or halimbawa, yayakapin ka Tita Elvie ni James at ni Wedge. Malalaman mo ba na hindi mo nakikita sa amoy, la, amoy lang at sa yakap. Malalaman mo ba na madi-differentiate mo ba sila sa isa't isa? Yes. Anybody can answer. Yes. Yes. Mm hmm. Si Sister Lenlen. Len. How about you Tita Pepot? Sa mga anak mo, apat ang anak mo, di ba? Kasi mas ano eh, masyadong magkamuka si Tep at saka si David, di ba? At saka si Hazel at saka si uh, Faith. Faith. Oo, kung kumbaga, uh, built wise at saka yung height, hawig eh. Tapos naka-blindfold ka. Tapos sasabihin, Mami, hulaan mo ko sinong niyayakap mo. Ma-identify mo. Oo. Oh, Oo, oh, Pastor. Ma-identify mo. Kasi alam mo rin naman ang relapse nila eh. Hmm. May touch. Alam, alam mo pa paano yung actions nila eh. Hmm. Yung galaw na. Alam Tsaka yung amoy ano, ma-identify mo. Mm. Mm. Yung hindi Boses. Pastor, boses. Boses. Yung yeah, boses. Opo. Kasi sabi dito ni, ano, ni, ni Iso. Boses mo si Jacob pero yung skin mo si Iso, <laughs> di ba? So, di ba? Kumbaga, alam mo eh. Ikaw Tita LB, malalaman mo. Yes po. Uh, malaman ko. Kasi ikaw naglabas diyan, di ba? I mean, after nine months mo sa Chan. Pagkatapos, pati footsteps, pastor. Pati footsteps. Pati po yung steps, galaw kahit na galaw. marami sila. Kahit nasa marami nga, sa totoo lang, di ba? Pag pati anak na, mo. Alam mo. Alam mo eh. alam mo eh, mm -hmm. na siya 'yung sayung anak mo, ma-identify mo agad kahit malayo. Diba? In fact, pag lumalabas sa school 'yung mga bata, <laughs> 'di ba, parang para miss scanner, alam mm -hmm. mo kagad kung anak mo hindi eh, 'di ba? Mm -hmm. Kahit ka mukha pa ng damit. Mm -hmm. Para bang meron tayong instinct bilang magulang na anak ko 'to, kumbaga parang gano'n. 'di ba? Ang hindi ko maintindihan, bakit nagoyo itong si Isaac? <laughs> Bakit sa Dah palagay niya nago yon Dahil siguro sa old age pastor. Yeah, exactly. <laughs> Mahina yes. na yung kanyang senses. Tsaka mm -hmm. malabong malabo na talaga siguro yung mata. Hindi yeah. pa naman usong salamin nun. Di ba? Yeah. Oo. Without Pero nung pa pastor. He love iso. Ano ah, ba, Pastor? Dahil daw po mahal niya si Isaw kahit na palagay ko po ang nakita ko po din doon na dalawang beses kasi siya nagtanong. Ibig sabihin, nag-alinlangan na siya. Yes. Parang nag-alinlangan na siya. Nagduda rin yun. Nagduda na siya. Ganon. Yeah, nagduda rin siya kasi magulang yan eh. Di ba? Pero na, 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 nakukubabawan ng pag pagmamahal ng pag ng ano ng pagmamahal niya kay Iso. Pag paborito Na, na, nabu nabubulag siya. <laughs> nabulag pag na. Pag -ibig. O, nabulag siya sa pag-ibig niya kay Iso. Na o oh, sigi sige na nga ikaw na 'yan. Mm. 'Di ba? Gawin na natin 'to, parang ganoon. 'Di ba? So at saka siguro gutom din siya. Yeah. Gusto niya ng kumain. 'Di ba? So anong anong ano nakikita natin to? Anong dapat matutunan natin kay Isaac? Dalo na, alam ko kayo magpapamana kayo ng milyon mil, million million sa anak nyo. <laughs> dapat eh magkayo magkakamali mag maibigay din sa maling anak. Walang problema diyan si Sister Darren sa kasi Pastor Bong kasi isa lang anak nila. Mm -hmm. diba? So eh, paano yung iba na dalawa o higit pa ang anak? So dapat eh, eh dapat Equal. Mm. Para walang lamangan, hating kapatid. Hating kapatid. Mm -hmm. pa <coughs> sa iba yung panganay, iba yung bunso. <laughs> <laughs> iba pa rin yung division ba, Pastor? Eka, ganun din ba sa inyo, yung usually pagka namamatay yung magulang, yung matatandang, ano, matatandang kaugalian, napansin nyo rin ba yon O baka iba sa bandang south, iba sa north? Ano ko lang, tanong ko lang. Ganun din ba sa kultura nyo? Kung taga-south ka man o taga-north na usually binibigay nila yung bawa o yung lumang bahay sa bunso. Mga ganun. Yung mga, may mga ganun din ba kayo? Sa mga kultura nyo, anong, anong pinafollow ng mga magulang na parang o halimbawa yung ano yung negosyo o siya naman ang na nakatutok diyan sa kanya na yan para mga ganun mga, meron ba kayong ganun anybody sa amin pastor, ah, mm -hmm. uh, lang namin ang lupa ng pangga. Talagang hinati namin equal sa amin magkakatid. Mm -hmm. uh, kahit pa tayong brother ko, binigay namin sa hipag ko. Binigay, so namin, binigay namin yung share ng kuya ko. Oo. Binigay mm -hmm. namin sa hipag yung share kuya. Yeah. How about the others? Sa Kapampangan, North yan eh, North. Oh. About yung mga taga-South, paano yung, pagka napapansin yung hatian or nagpapamana na, ano yung napapansin nyo? Wala akong namana eh. <laughs> hindi kahit kapit, kahit bahay mo Pag lang hindi ka nag-iisa. Ako, minana ko, diabetes at saka high blood eh. Ganun, <laughs> yeah, diabetes at ano nga. Tsaka yung height. Anong yung yung iba yung may napansin ba kayo na pag nagpa, nagpa yung sa probinsya niyo na nakaugalian na ang bukid sa panganay or bunso or ano pa man or meron ba kayong ganun? Wala, wala ako po. wala, wala po kayo sa ano sa ano province niya tita? Davao City. Davao, Duterte. Duterte. <laughs> wala, wala, lang, wala. wala <laughs> daw. Wala, <laughs> daw, wala <laughs> daw bukid pasulang. Pasulang po yung sa Pasulang. Pa? Pastor, ako isa pa. Lupa sa pasulang daw eh. Walang bugi. Walang bugi. Gaya, Tita Pepot. Ako, Pastor, ngayon kasi binebenta Kasi ba, sa side nila, Ben, dalawa na lang ang buhay. At yung dalawa patay na kasi yung, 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 yung matagal na. Pero ngayon binibenta nila yung bahay sa Batangas. Malaking bahay yun eh. Mm. Uh, ang nag ang ang usapan nila kasi ang nagma-manage yung apat na panganay ng mga anak. Yan. Mm -hmm. Kaya uh, ang usap kay inaayos nila lahat basta pag kami babayaran mga tax equal hati hati hati. Pero pag gusto na benta yung bahay, hati hindi sa apat na pamilya. Oh. Yan, Tarakang equal. Oh, yeah, maganda 'yun, maganda. Oh. Yeah. Uh, pati sa mga bayaran ng tax, pinagtutulungan nila. Ako, kagaya sa side ko, sabi ko kila Faith, sila sa kanila na mapupunta. Kaya sila lang ang nagbabayad ng mga tax. Wala akong, hindi ako nagbibigay. Kasi sa kanila na lang mapupunta yun. Eh, sabi ko. Hmm. Eh. Kila Mini rin ngayon, nasa process sila ngayon. Walang sila magkakapatid. They're in the process of parang hinahati nila yung estate ng kanilang <coughs> parents. No? Uh, kung wow. ano yung mga assets sila at kung may cash or whatever so parang mm. di divide nila sa ito which is good na pinalawyer nila na, pina -ano, which is good kung bago uh, uh, kung hating hating kapatid talaga sila kasi lalo na walo sila marami sila magahatik so kami naman magkapatid eh nagkasundo na kami na kami dalawa magbabayad ng mga utang ng tatay na <laughs> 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 Baliktad. Baliktad eh. <laughs> sa inyo, sa ano, sa... Kasi ang ang South, meron Bisaya, meron Waray, meron diyang Ilonggo. Magkakaiba pa yan eh. Akala nyo pare-parehas yan. Eh. Magkakaiba pa yan. Sa mga Ilonggo, Darin anong mga... Anong, Anong uh, kostumbre pagdating sa mga pamana-pamana? Ganon din po, pastor, sa mga anak, parang fair po talaga ang pag-ano, pag ano, pag-divide pag sa mga anak Sa mga assets. Assets. Mm -hmm. Pag, pag hindi fair, dyan nagsisimula yun. Away, ah, no? Away na no? magkakapatid. Yeah, usually, nagkakasamaan ng loob pa nga magkakapatid dahil samaan eh. Diba? Ang daming ganon. Ang daming ako nakikita ganon eh. <laughs> Yeah, nagiging source ng samaan ng loob. mm -hmm. oh. For effort na no. enemies. Yeah, yeah. Go ahead, Pastor. Okay, Pastor. Uh, talo naman tayo ngayon sa verses 27 to 29. The blessing is given to Jacob. Um, uh, uh, Sister Pe, pwedeng pakibasa. Verses 27 to 29. Um, 27. to 29 so he went to him and kissed him when isaac caught the smell of his clothes he blessed him and said ah the smell of my son is like the smell of a field that the lord has blessed may god give you heaven's dew and earth's richness and abundance of grain and new wine may nations serve you and peoples bow down to you be lord over your brothers, and may the sons of your mother bow down to you. May those who curse you be cursed, and those who bless you be blessed. Mabigat yung ano, blessing. Ang mabigat. Sa makatawid, parang sinasabi, hari ka. Mm -hmm. <laughs> Di ba? Yung baga pag sinamarize mo, you're the boss. mm -hmm. <laughs> Yung blessing kaya nagagalit si Iso dahil napunta putas sa kanya lahat ng yeah. blessings, pastor. Kung sa version natin ngayon, this is like, sabi mong may-ari ka ng San Miguel Corporation, o sabi natin na may-ari ka ng uh, ikaw si uh, Jeff Bezos or si uh, si Steve Jobs, or whoever uh, na mayaman. Parang sinasabi mo dito, may dalawa kang anak sa iyo sa yung SM, halimbawa parang gano'n. Pinapamanok ko sa SM. At lahat ng kapatid mo magse-serve sa iyo. Kumbaga, ikaw ang owner, mga kapatid mo department head lang. <laughs> Kumbaga, head ng accounting, head ng uh, ng marketing ganun lang, pero ikaw ang may-ari. Ibinibigay ko sa iyo yung ownership. Ganiyan, ganyan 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 na matatanggap sana ni Iso ba diba? So, ang bigat ng blessing. Kaya we, we need to learn from this, ano? Kasi napansin ko a lot of people, no? Eh well, ako dito proud ako sa simbahan natin. Ah, ah talaga, masayang masaya ako. Kasi sa madaming simbahan, pansinin niyo, kapag benediction, naglalabasan na ang tao. Hm. Mm. 'Di ba? Napansin niyo 'yan? Hey, uh, sa, sa, sa simbahan natin nga kaya ako na, na proud ako. nandun yung tao kasi nga pupunta ng courtyard kakain sila hindi joke lang <laughs> hindi ibig sabihin napansin ko lang sa mga simbahan kahit sa Pilipinas pag nagbenediction yung ano yung pastor naglalabasa okay. na sila kasi nagunaan sila siguro sa parking or alam you mo know, kasi para makalabas sila makauwi sila agad or pupunta na ng SM or whatever pero hindi nila naiintindihan ibig sabihin hmm. na importansya ng benediction it's a blessing god is blessing them you Mali should be there Mali ng pastor nila. yun, nila. pastor. Pa? Mali ng, ng pastor, hindi in-explain. Kaya Aho. hindi nila naintindihan it's, ang importance. yes. It, it's, kasi imagine nyo, bakit nagpapatayan itong magkapatid na to E blessing lang naman yung salita, salitang laway lang naman yun. wala naman siguro ibig sabihin. Hindi. Iba-ibig iba, ibig sabihin nun. Kaya ako na naintindihan ko to honestly, ah, I am the type of person na introvert, mahiyain, na medyo conscious ako na baka anong isipin ng iba, anong uh, baka nahiya naman ako magtaas ng kamay kasi uh, worship ay parang di ba? Para ayoko niyan, hindi ko gagawin niyan. di ba? Tapos lalong lalo nang hindi mo ako mapapunta sa harapan pag nag altar call. Kasi nahihiya ako. hindi Nahi, nahihiya ako. Baka isipin ng tao, makasalanan ako. baka ako papunta dyan? Di ba? Pero nang na ko, dito to, dito to, nung binabasa ko to, importante na i-bless ka ng Panginoon. To come clean to God, ask for forgiveness sa altar. Simula na naintindihan ko ito, countless, pabalik-balik ako sa altar. Minsan nga, kahit di na tumatawag yung pastor ng altar ko, nagpapunta ako sa altar. <laughs> I mean, kasi naintindihan ko yung importance na dapat malayhan sa nung pastor, mapag-pray niya ako, para may, may, maayos sa akin. That's spirit, that is spiritually. Maraming hindi physically, pero I know may effects so sa akin. A lot of people hindi naiintindihan yun. Nako-conscious sila, ayaw nila mag-altar call, baka sabihin, baka isipin nito, baka katabi ko isipin, marami akong ginawa mali sa buhay. It's not about that. It's about you and God. Blessing. And you need to get the blessing of God. No? Ganun din sa benediction. Huwag kang aalis. Kunin mo yung blessing. Kasi kailangan mo yan for the next six days sa, sa, sa linggo mo. Alam mo yung blessing ng Panginoon. Di ba? Kaya pagka pumanik si Pastor Bert doon, wag kang aalis. Kunin mo kay Pastor Bert yung blessing. <laughs> <laughs> di ba, Pastor Bert? <laughs> so dito, nagpapatayan niya magkapatid eh. Kasi noon na-realize ko, ba't nagpapatayan magkapatid? Importante pala yung blessing. Di ba? How about you guys? Ano masasabi niyo doon? Kaya ano ka-importante? Naintindihan niyo ba yung importante ng blessing? Mm -hmm. Yung pag-bless, lalo na yung anak niyo? Uh, ba, pandututulog, pag-pray niyo, bless niyo. Alimbawa, uh, kapag uh, aalis sila, pag pray nyo, bless nyo, mm -hmm. uh, padala nyo po yung mga anghel nyo, maprotectahan yung anak ko sa mga mandurukot o mga mandadaya o manggugulo or rapist or whatever. Diba? O hindi siya masaktan sa kanilang daan, papuntang freeway, whatever. Mm -hmm. yeah, you, you have that power. The problem is we're not using it. <laughs> diba? May testimony ako dyan, Pastor, about Ay, my mom. Na mm -hmm. Nung, nung nagdadrive pa lang ako, Uh -huh. Every time I leave the house, meron siyang prayer for me, covering of the blood of Jesus tapos binibless bless niya ako. Uh -huh. So that um kung merong aksidente na halimbawa nangyayari sa dadaanan ko, uh -huh. i-impress ng Diyos kaagad sa akin. Uh -huh. And then kung may aksidente naku, may akong mga aksidenteng dalawa, uh -huh. I would have died but dahil sa prayer niya at saka yung blessing niya sa akin na save ako from death. Amen. Kaya believe na believe talaga ako dyan sa sinasabi niyo pastor na yung i-bless ang tao. Lalo na kung lalabas ka mag-drive <laughs> uh <-huh. laughs> or mag-travel ng malayo. Yes. Mag-travel sa airplane or whatever. Yes. So, oh, very important um, talaga. Lalo na ako, meron akong anak na labas na ng labas. Ngayon, yung panganay mm -hmm. namin. Kasi independent na siya. sa kami mean, nasa edad na siya. But in my heart, sabihin ko lang, Lord, bahala na kayo. Ingatan niyo po siya. Pero, uh, meron akong mas nakita na mas talagang humahanga ako. May pastor ako nakilala no, sa bandang uh, Riverside na kapag aalis yung kanyang mga anak, yung mga anak niya lumalapit sa tatay pag nagpaalam. Di ba, usually, alis na tayo. Uh, ano na ako? Alis mo na ako, pa. Ma, alis mo na ako. Di ba, usually, ganun lang, di ba? Yung mga anak niya, tatlong anak niya, trained. Trained niya. Bago umalis, kahit may bisita pa yan, kahit may meeting pa yung tatay niya, kahit sisiksik yan, lalapit. Bubulong. Tay, alis mo na ako. Oh. Mga 10 seconds, si pray siya ng tatay niya. Kahit busy yung tatay niya. Mm -hmm. I mean, that is a beautiful gesture. Yeah, alam niya, niyo? Yes, na mag, uh, alam niya, alam niyong mag-ama, ang ibig sabihin ng blessing. Mm -hmm. Na ingatan niyo. Uh, si, paulit-ulit na masasama, ingatan niyo po yung anak ko, bless niyo po mm -hmm. siya, huwag niyo po siya kaya. I mean, there is power in blessing okay. and we need to acknowledge that. Right. Kahit na sa ano lang, sa, i-utter lang natin sa lips natin na pag nagpaalam yung anak natin, ingatan niyo po. Sa, kasi sa totoo lang, do you have control sa bata? Wala. Di ba? I mean, si Chris Aquino nga eh, mayroong presidential guardian eh. 24-7. Naka, na, di ba? Nagkaroon pa rin sila. Nakatakas pa sila ni Philip Salvador. <laughs> diba? I mean, kung baga, kahit ka, hindi, hindi mo talaga mababantayan ng tao. So, pero ibigay mo sa Diyos, ay doon wala kang kawala. Puproteksyon puproteksyon ka ng Diyos, di ba? Very important talaga. Yan. Yeah, very important ang blessing. Kaya yeah, ako, Pastor, meron po sa nagay niya. Kaya importante talaga, kahit nandito ko, kahit nandito ko, every night, every na yung mga bata, lalo nasa ito, nasa Lusbanyo, na si Faye, na Los sa Wana na Luyok. Kasi nagkaroon, siguro, how many back pa Nagkaroon na incident siya. Hazel. Eh, di ba, pagka nagsosyo sila sa cultural o sa resource world, umuwi siya ala una, alas dos. Hmm. nagko-commute. Tapos may one time, yung play nilang sound of music, kailangan niya ng script. Pumunta siya printing. Printing yung magpapaprint siya ng script kasi pag-aaralan niya. Tapos, pagpasok niya dun sa computer shop, hinuholda pala yung computer shop. Oh That time. Yeah, lahat ng computer, ano, lima yata lalaki. Mga one o kaya tayo. At ng mga lima lalaki na sa loob, yung lahat ng mga nagko-computer, pinapunta na sa isang side, lahat ng mga monitor, pinagbabarel. Tapos siya nakaupo, eh nakahawak lang siya doon, no? eh kasi lang nga nang galing sa CCP. Tapos hmm. Tapos siya ang initan, kakaganyan lang siya. Tapos sa kanya, sinasabi mo sa bag mo. Tapos siya, wala ho, wala ho, sabi niya. Ilabas mo yung bag mo. Mabuti ka niyo, pastor, yung isang mama doon, hindi ang bag niya. Kasi kung tinaubang kuha niya, nakuha yung sweldo niya. Oh. Tapos pray lang siya ng pray. Tapos nung pagka, may tinamaang payatang isang estudyante, tapos nung mga hold up, malabasan yung mga bata. Sabi niya, huwag kayo lumabas. Baka mamay, balikan tayo, barilin tayo. Mag-pray tayo. Sabi niya ganyan. Tapos inold niya yung mga tao doon, nag-pray lang sila. After 15 minutes, saka sila naglabasan Yeah. Kaya nung nalaman ko yun, na, na ano, nalabas sa TV Patrol, Pastor. Pagpakita sa TV Patrol, siya ang nakasentro. Mm -hmm. Kaya talagang kabahadong kabahado ako nung time. Kaya talaga ang prayer importante sa mga anak natin, saan man sila. Importante. Yun. Yeah. Importante mm -hmm. talaga. Kasi wala tayong control sa bata. Wala, wala tayong control. Tsaka sa surroundings nila. Surroundings nila, di natin alam eh. Kasi dito, paalis na si Isaac eh. Anong control niya sa mga anak niya? Di ba? Pero pwede niyang ipag-pray. Ah, siguro, maganda nga, last remaining words mo. Eh, di ba? Lagi miss sinasabi, sabi, ano yung mga last words? Last words ni Jesus, last words ni Sarizal, di ba? Mga ganun, mga sikat yan eh. Pero ikaw, anong last words mo? Siguro, maganda. Last words natin is, you know, ipag-pray yung mga bata. <laughs> Kasi paalis ka na eh. Wala ka nang wala ka nang control, amig. wala ka nang control sa buhay nila, 'di ba? I mean, kahit naman nandito ka, wala ka nang control din talaga. Eh. 'Di ba? At okay. saka siyempre, magandang last word mo is ano, Lord, eh papunta na ako diyan. Baka naman may welcome party. <laughs> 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 Beken, <But can, amen>. I <laughs> Right, Pastor Bong. Pero Pastor, what kind Lord. of blessing pala yung natanggap niya? Ni may... Ni, ni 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 Jacob kay ano kay ah uh, um it material blessing po or ano po siyang blessing? it's a positional blessing eh ah uh, kumbaga ah uh, kumbaga ah uh, secondary na 'yung material once kasi ang position mo nandun ka sa top it follows na 'yung material no uh, kumbaga dito you have the decision making power you have the authority kumbaga documents na sa yung lupa sa yung mga ganto ganyan kumbaga power to lord over sa kanila mga tao alam mo yun uh, even yung uh, power if you will go to war or not alam mo yun kumbaga parang sinasabi dito prinsipe ka ngayon hari ka na mamatay na ako parang ganoon it's a positional blessing kasi alin ba parang si ano ngayon si si Queen Elizabeth ba? longest reigning monarch. Pag namatay siya, sino papalit? Si King Ch uh, Prince Charles, 'di ba? So uh -huh. si Prince Charles hindi rin naman din ganoon kabata na. Pero si Prince, alam niyo ba si Elizabeth gaano kalaki ang kayamanan niyan? Kasi ang tanong ni Sister Darren is it is it ano? Is it uh, is it uh, wealth in terms of material material. Uh it just follows. Parang kay Queen Elizabeth, pag namatay siya, alam niyo ba kanya ang Canada at Australia. <laughs> technically ah. Yeah, technically kasi si Reyna eh. Technically, well syempre pag bumili ka ng lupa sa Canada, lupa mo 'yon at bahay mo 'yon. Pero what what pag particular the, the, the entire country itself, technically kanya. Kasi siya Reyna eh. Technically kanya ang Australia. So dumalabas hindi naman mahahawakan ni Prince Charles 'yon or alam mo 'yon, maibibenta niya 'yung Canada whatever pero the positional power of Prince Charles once sa maging hari siya mabigat 'yun. He can influence the entire world. 'di ba? Alam niyo naman na ah, isa sa pinaka-influential na at um, um, mayaman na empire itong British Empire na nakatayo pa rin hanggang ngayon. So gano'n 'yun, 'yun yung binibigay ni, ni ano. Kaya galit na galit itong si Iso. E. It's not just about money. Kasi tandaan niyo, Purdoy din tong si ano si Jacob nang umalis siya eh. Nadala niya ba yung ano yung yung uh, pera ni ni Isaac? Ayla, Hindi ayla. naman eh. 'Di ba? Pero since yung positional birthright nasa kanya, kahit saan siya pumunta, pinagpapala siya. Kaya grabe pinagpala to si Laban. Ay yun ang paalisin si si ano si, G, si Jacob. Jacob dahil nga alam ni Laban daladala -dala niya yung blessing, bla yung blessing iba same thing nangyari kay Joseph Impositional uh, uh, ano uh, blessing na kay Joseph dahil dahil mahal, na mahal siya ni ano ni ni ni, ni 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 Israel ni Jacob so kahit saan pumunta si Jacob wala siyang dala Salawal lang ang dala ni J ni Joseph pag pagdating niya sa Egypt governor siya oh. i i mean imagine yun. ang, ang uh, it's not about yung makukuha ni ano ni ni Jacob kay Isaac. In fact, wala siyang dala. Ang dala niya lang ilang baon lang, 'di diba? ba? Mga pero nung pagbalik niya, pagbalik na ni Israel sa Canaan, he became a country, he became a nation. Ganon siya pinagpala kasi yung positional positional uh, uh, blessing nasa kanya. Siya yung nakaposisyon. Kaya, kaya nagalit sa kanya si Iso talaga. Alright, Pastor Bang. Okay, Pastor. Thank you. Kasi Sister Darren, sorry. Meron ka pang ano, tanong na dagdag or anything? Kasi siguro, uh, Pastor, yung talagang pinaka-the best na blessing yung na ano ni Jacob. Sa kanya talaga manggagaling si sa life. Exactly. Oo. Oh, kasi pre predestined eh. Alam na ng Lord na manggagaling sa lineage ni si Jesus, di ba? So, kumbaga, talagang ibibless at ibibless siya yun lang, medyo na, nainip, nataranta, na-confused, kumuha na sariling diskarte. Eh. Di ba? Pero yung positional blessing na sa'yo manggagaling yon hindi na maaalis yun eh. Hmm. Diba? Hindi, parang, parang ikaw, si David, di mo naman kamag-anak si, si King Saul, pero sa'yo eh. Inilipat sa'yo eh. So, kung ikaw, ikaw, ganun talaga yon eh. uh, Pinili ka ng just Usually, dahil sa puso. Pinipili ka dahil sa puso mo. At to follow na rin yung mga ganyan. Yeah, oh, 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 yeah. Anything else, sister? Go ahead, Pastor. Bong. Okay, Pastor. Um, i naman tayo Pastor, uh, one, uh, verses 34 to 38. Okay, uh, si Sister Malaya, Pastor Norbert. <laughs> Verses 34 to 38. Ako na lang po siguro kasi umakit na si Malaya. Ay, ito, ito si Malaya. Oh, oh. <laughs> Ikaw ang magbaba. Ah, oh, oh. <laughs> 34 po. Kinuha ng blood pressure lang siya, no? When mm. Esau heard his father's words, he burst out with a loud and bitter cry and mm. said to his father, Bless me, me too, my father. Mm. But he said, Your brother came deceitfully and took your blessing. Esau said, Isn't he rightly named Jacob? <laughs> mm -hmm. <laughs> this is the second time that he has taken advantage of me. He took my birthright and now he's taken my blessing. Uh -huh. Then he asked, Haven't you reserved any blessing for me? <laughs> mm -hmm. Isaac answered Esau, I have made him Lord over you and have made all his relatives his servants. And I have sustained him with grain and new wine. Mm -hmm. So, what can I possibly do for you, my son? Esau said to his father, Do you have only one blessing, my father? Bless me too, my father. Then, Esau wept aloud. Na -iyak Wawa wow, ano naman si Isa. Wow, ano <laughs> For the second time. For the second time, nautakan na naman siya. <laughs> tulungan siya na mag-ina. Oh. Masakit siya na. Betrayal yun eh. Infamous kay Isa. Masakit siya na naramdaman niya. So, Pastor, nalaman din ni Aisha talagang niloko siya, no? Yeah. Opo, po, nalaman niya Aisha. Yeah, obviously. Kahuli. Ah, <laughs> hmm. Ang problema, hindi niya na pwedeng bawiin. Yan nga. Um, Nabigay niya na eh. Di ba? Oo. Oh. Kaya pag binless tayo ni Pastor Bert pagkalinggo, dapat nandung ka. Kasi hindi ka pwedeng pumunta sa courtyard na Pastor Bert ulitin mo. <laughs> <laughs> yeah. joke lang, joke lang. Wala ano nang take man? two. <laughs> hindi, ano na lang. Punta sila sa ano ni Jai kung kailan ni re-replay. <laughs> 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 so, ganun napaka-importante, Pastor, yung blessing sa so, yeah, isa I ko have... nato, na ito, content na ito. Yeah. na blessing natin. Really, really uh, na yun, eh, no? Yeah, yun pastor yung ano yung sa Genesis 12 yun eh yung pinangako ng Panginoon talaga that will remain until the end kasi yun ang ibinigay talaga sa kanya that blessing will flow from Abraham to Isaac then Jacob kaya yung patriarchal o yung this generation, yung mag-ama. kaya palaging inuulit-ulit yun eh. Palaging binabanggit, di ba? Every time now and then, yung blessing eh. Talagang sinasabi. Kaya napakalaga yung pagpapala na ipinagkalob ng Panginoon. Yeah. Yun yung sinasabi ni Pastor Bert na mapapansin nyo kahit nasa time nila David. Hanggang sa mapunta sa time ng mga apostles. Mapansin hmm. niyo sinasabi palagi na uh, kumbaga witness the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Jacob. Lagi sinasabi yun, di ba? Mapansin niyo sa Bible pag binabasa niyo. Kasi naka so, naka solid yun eh. Kumbaga lock in. Hindi mo pwedeng, hindi mo pwedeng, kumbaga pag naibigay na, naibigay na. Hindi na pwedeng bawiin. Kaya, sakit, sakit-sakit ng kiso. Sakit, okay. <laughs> nawalan ka. 'di ba? Eh, kayo yeah. nga, ang tanong nga ni Sister Darren kanina, is it wealth? No, wala din hindi na, di na makinuha ni ano eh. Ni ni Jacob umalis siya, 'di ba? Nag, kasi nagtago siya eh. Tumakbo na siya ng padam aram eh. Pero it's the positional blessing. Nasa iyo 'yun. Kumbaga, pag binless ka ng Diyos, yung kamay mo kahit saan ka magpunta, sa Canada, sa US, sa Russia, wherever you are, since binless ka, subukan mo magsimula ng kung ano yung gift mo, bless ka talaga. pwede mabura yun. Ano mo yun? katindi yun. Kaya yung ano, Pastor, if we are at present time yung nangyayari sa Middle East, mm -hmm. if the Arabs will only, even the Palestine, no, uh, will only acknowledge talaga. They don't have to uh anito fight against the the Jews or the Israelite in Israel right now if they knew only no kasi yes. kahit anong gawin nila kasi yun ay talagang binigay ng Panginoon sa kanila yeah yeah yung mga treaty treaty or peace na oh kaya sasabihin nila oh give this inch of the Golan Heights sa kanila para magkaroon ng actually walang anong ganoon eh kahit na konting lupa lang talagang hindi nila maibigay talaga kasi yung buong lupay na yon talagang sa kanila yeah. kaya wala silang dapat na oh kino-contest nila even yung sa temple oh we have a part on the temple no actually talagang binigay sa kanila lahat yon mm. if they will only acknowledge wala na talaga silang magagawa so even iso na kung talagang titingnan niya wala na siya talagang magagawa kahit na sabi niya sa tatay niya meron ka pa bang nakareserbang ano diyan blessing o kaya lupa sa Mindanao o kaya sa <laughs> sa Luzon wala na sabi niya talagang ang buong Pilipinas sa kanya eh <laughs> yeah, kumbaga na pirmahan na Oo. na na ano na ano sa ano sa may lawyer ang tawag doon na i na sealed. Notarized. Notarized. Signed. Selyado na. Notarized. Selyado na. Oo. Na, oh, oh. Wala na. Hindi niya na mababawi. Di ba? So, yun na eh, Binigay ng Panginoon yun. Wala kang magagawa. Di ba? Even, even in our ministry, uh, looking at looking back a year ago, there are people na talagang telling us na, or particularly sa akin, somebody told me na, hey, you, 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 you'll never make it alam mo yun? kumbaga you will not prosper yeah you will you will not you, know, you will not you will not progress as a church no mm -hmm. so but ngayon 'di ba ewan eba tatanan ko nararamdaman niyo ba yung yung galaw ng holy spirit sa church amen yes 'di ba i mean i mean there is something eh, na alam mo yun, na ako ako nagsisisi pa nga ako nung sunday ko sana, hindi ko muna kinuha yung yung license ko whatever parang may namiss ako eh <laughs> <laughs> para alam mo yon yung yung there is something eh hindi ko masya ma-explain bakit parang alam mo yon i've a been to a lot of churches pero itong church na to there's something na nangyayari na hindi ko siya mag ma- alam mo yon uh, pastor ano uh, sa totoo lang there's a greater ahead of time mm. mas uh, mm -hmm. The Lord is will do great and mighty, mighty things, things pa. Yes. Uh, yeah. na hindi pa natin nakita. Yeah. The Pero, best I'm looking forward to that na. Yes. Yeah. Sabi nga si, jo, si Joel sa Joel 2, eh sabi niya on the last days. Wow. 'Yun ang iniintay ko sa church natin. Okay. I believe right now Silent we can Paul. see, no? Pero much greater than this. Yung sa meeting nga lang natin eh siguro sa mga hindi natin hindi nakakarinig pa na uh, even that meeting it's very really na all the things that we are thinking it turns around na uh, -huh. uh it all went out to be in favor sa atin lahat. Mhm. Uh -huh. uh -huh. Kahit sa mga kasama natin mga pastor eh talaga yung yung mga kahit na hindi pastor yung mga ano diyan na, na there's something uh brewing sa inyong ano sabi niya sa sana mm. kami rin sabi nila na ganyan, ganyan din so there's mm -hmm. there's smelling something mm -hmm. they're so, seeing something na mm -hmm. nangyayari talaga so i okay. hope and pray na we will continue so okay. pastor berg apo bottom line the best is yet to, to come, come. <laughs> praise the lord well said tita Thank Kasi a year ago, we set a goal. Ang board, no, ang leadership, nagset ng goal. Mm -hmm. And recently, nagkaroon kami ng evaluation. If we met the goal, lumabas sa evaluation namin, the Lord exceeded yung goal. Mm -hmm. <laughs> Pati yung number ng tao, in exceed ano yeah. yun? Pati yung it's, sabi nga ni Tita Faye, it's not just the quantity but the quality of people. Yeah. Na dati, hindi umaaten, aaten na ngayon. Dati umaaten, tahimik lang. Ngayon, worker mm -hmm. na. Alam mm -hmm. niya, it's, it's the quality na. of people. Yeah. Plus the, the, yung, yung pagdagdag ng tao, ng Lord, ng mga quality workers. Mm -hmm. I mean, one of my top problems before is worship team. Honestly. And one of the greatest blessing na nai-enjoy ko ngayon is also worshiping. <laughs> I mean, who, who would tell na the Lord will provide us worship leaders, musicians, whatever. Alam niyo ba nagsisimula kami YouTube. YouTube kami. Honestly, di ba? Yung first ano natin, YouTube. Wala kami ano eh. Wala kami uh, tinulak ko lang yung asawa ko mag-lead ka kasi <laughs> kailangan yeah. na. Basta <laughs> mas share ko lang. Ah, yan uh, yeah, nung umalis sila Hansel, alam mo na ko kasi sabi ko paano na impression raise kasi una ang worship eh, di ba? Hmm. Dahil sila ang nag-lead sa atin. So nung umalis sila Hansel talaga nalulungkot ako. Sabi ko paano na yung prayer worship sino na? Kasi hmm. si brother po ang <laughs> nagigitara. Tapos nag-YouTube <laughs> na tayo. Tapos mm -hmm. eh how many weeks lang, 'di ba? Naghintay tayo. We wait so. Ngayon na bless pa tayo ng dalawang ano, worship leader. Mm -hmm. Tapos ang mga ang worship members natin ang dami. Mm -hmm. So, importante talaga 'yon. Okay. Hindi ko na Actually pinakita sa sakin ng Lord na there will be youth na magu na, na magiging worship team. ang problema, wala tayong youth. Wala na tayong worship team. Wala yeah. pa tayong youth. Yeah. <laughs> Tapos ang sabi ng Lord, mag-prepare ka na. Mag mag Di ba, Pastor Bong, naalala mo? Mag-rent ka na ng kwarto. Tapos sabi ko, Lord, ang children namin, dalawa. Minsan absent pa yung isa. <laughs> diba, last Sunday, last Sunday, we reached 14 kids. 14 Mm -hmm. And na, nagkulang na sila ng table. <laughs> 'Di ba? Imagine niyo na how come. Tapos, iniisip suppose sino magtuturo? Ngayon, ang dami natin na teachers. We have Teacher Mini, Teacher Rachel, Teacher Dayday, uh si si Dion, si Ginny, Allison, Ginny, Tyron na uh, tumutulong, 'di ba? So I mean, Sang galing tong mga tao na to na ano mm -hmm. these are blessings na. Mm -hmm. ano yun, kasi bakit? Sinet ko yan eh. sinet yan ng Panginoon eh, di ba? Sabi na Lord, sineset ko to, akong bahala. Mm -hmm. All you have to do, people is obey. Go. Di ba? Do not create your hagar solution. Mm -hmm. Wait for me, no? And it paid off. Kaya nakakagana to go for 2022. Diba, alam niyo ba, e, i share ko lang, nagsimula, nagsimula tayo, attendance natin, 15, 20, 25. 25. So ang goal natin, sabi ng board, sige, let's set a goal for 50 people. Mm -hmm. uh, o oh, ngayon, nagsi 75 na tayo. Actually, before natin ma-meet yung 50, na-meet na natin. So in-adjust na natin, 75. Ngayon, bago natin ma-hit yung 70, nag 75, nag-75 na tayo. So ngayon, ano, um-adjust na tayo. Oplan one isang daan na tayo. isang daan na ibig sabihin 100 people every Sunday. So yeah. these are things na ang hirap eh explain. Pwede naman actually pwede natin gawin yung gine yung ginawa natin ng no anniversary. Those are almost 200 people. Okay? Basta bibili lang tayo ng litson tuwing linggo. <laughs> At saka sorbetes at saka, ano ano yung isa sorbet at taho Taho Tapos sa uh, irarali natin ang gusto may darating na tao pero ang sabi ng Panginoon wait for me Okay hindi pupunta ang tao dahil sa litsyon o sorbetes o taho Pupunta sila dahil sa akin sabi ng Panginoon Ahanapin nila mukha ko at gagamitin ko kayo bilang simbahan 'di diba? So it's obedience is the key If only Isaac if only rebecca if only Esau and uh, jacob obeyed god sana na, na spare na sana sila sa lahat ng troubles na to 'di diba? if only they waited hindi sana sila nagkawindang-windang 'di ba so kasi paano nga naman i ng lord kasi nagset set na siya Abraham ikaw ang bi ko lahi mo So, ang hindi siya sinungaling. Hindi siya tao na para magsinungaling. So, kaya pinuproteksyon na ni Abraham. Ang gusto niya, mga anak, Isaac, pag ikaw nang kasawa balik ka sa lahi ko. Kasi tayo yung blessed. Pag ikaw, uh, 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 Iso uh, and um, Jacob, magkasawa, balik ka sa lahi, ka, sa lahi natin. Eh, ang problema, nag kasawa ng Hittites, itong si Iso. Oh, paano mapupunta sa kanya yung blessing? Doon pa lang, maling-mali na, di ba? So, ang lagay, babaliin ng Diyos yung promise niya. Hindi. So, talagang lalabas, naki ano, na Jacob talaga. Di ba? Kasi ang descendant ni Esau ay Edom, mga Edomites. Ang descendant ni Jacob ay mga Israelites. So, nandoon yung blessing. Doon lalabas si Jesus. Hindi sa Edomites. Na ngayon, present time, Arabo ba? Si Jesus mm Hudyo, -hmm. hindi Arabo. Parang ganyan. So, same thing with us. Pwede nating yes. alam mo 'yun, dayain or mabilisin pero hindi eh. We yes. have to yes. wait. wait. Yeah, we have to wait as a as a as a ministry as a group. Even sa buhay natin, we have to wait. We have to wait. Yeah. Mm -hmm. Pastor Okay, Pastor. Thank you. Thank you, Pastor, sa mga kwan is X, So, balik tayo ngayon sa um, Isaac giving, uh, giving uh, limited blessings to Esau uh, verses 39 to 40. Uh, pwede si Sister Pepot pakibasa itong verses 39 to 40. 39 to 40. Oh. his, his father Isaac answered him, Your dwelling will be away from The earth's richness, Ay. away from the dew of heaven above, <laughs> you will live by the sword and you will serve your brother. But when you grow restless, you will throw his shock from off your Pangit ng blessing. <laughs> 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 Kabalik Tara ng blessing, Parang curse yung Pastor. <hindi> <laughs> Kasi may binanggit dito, yo, away from the earth's richness. Away from the zoo of heaven above. Parang literal, yo, mainit kasi sa ano, eh, bansang Arabo. Eh. Away and from the zoo of heaven above. <laughs> and you will serve your brother. Mm -hmm. And eh, Basta masakit. Ano masakit? <laughs> diba? Ikaw na yung tagapagmana. Ikaw pa yung nawala ng mana. Ouch, di ba? How about you guys? What do you think? Ano pa karamdam niyo kung ikaw na agawa ng mana? Google trade mo yung nanay mo. Ganit <laughs> <laughs> na ganit ka talaga ka Rebecca, Sister Lenlen. Len. ano <laughs> tita Len? Ulit nga? Google pin mo yung nanay mo. Google pin mo yung nanay mo. Google pin. Bakit <laughs> siya <tumagodin. laughs> hindi, hindi niya ikaw mahal eh. Hindi, <laughs> mahal niya rin si Iso. Pero ang gusto Anak niya, talaga talagang... Yun, mahal niya, oh. Uh, gusto niya lang talaga mapaboran. Yung mas paborito niya. Pareha sa Malian for sure. Kasi sumama ang love niya eh, nung nagkasawa si Iso ng ano eh. kung, di hindi, si Eso, yun, kung di niya mahal si Iso... after na eh. Kung di niya mahal si Iso, eh wala akong pakialam sa'yo. Kumbaga parang ganun. Hindi, sumama pa rin ang loob niya nung no, nag-asawa si Iso ng Hittites eh. Numanti lang si Iso. <laughs> Para nag-rebelde, no? Hindi ba? <laughs> di kasi hindi, rebelde. <laughs> hindi, naman siya, ano, eh. hindi naman talagang kalupa ng Jacob eh. Hindi siya ka, ka, ano ni Jacob sa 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 relasyon sa yung yung kasi si ano po si Isa worldly eh, di ba? Mm, mm. Uh, hunter, siya, hunter, hunter siya. Magin uh, na Lagi nasa labas. Palaging labas, lagalag. Mm, hindi oh, mag magaanong seryoso. <laughs> uh -huh. actually kung makikita natin, it was so uh, is destitute in his faith. Yes. So, Medyo talagang wala siyang yung... hindi mo mababanag sa kanya yung ano, yung mm, uh -huh. yung pagkatawag sa kanila na bilang kung mananampalatayaman, ay eh, hindi mo makikita sa kanya. Wala Yun siya. nga makikita natin sa lahat ng mga sinasabi ng lolo niya na mag, huwag mag-asawa o kumuha ng mga ano partner nila sa mga kana na eh, ay talagang walang kwenta yung ano yung mga mana na pinamamana ng lolo niya at uh -huh. sa tatay niya i don't know if Isaac needs yon no? merong binabanggit sa si Isaac sa kanya uh -huh. Uh -huh. so binali wala niya talaga yung ano niya yung pananampalataya niya o yung belief niya sa buhay na Diyos. kaya ganun ang ano niya ang baga siya eh, brusco, violent, hmm. hunter, barako. Parang ganun siya eh. Baga, bad boy na, alam niyo hmm. na. Itong itong isa, itong isa, pansin niyo ah, itong isa, may management skills itong isa eh. Kasi, itong isa, may leadership skills to eh, si Jacob. Makapansin niyo yan, pag nakita niyo, uh, nung pumunta na siya ng padam Aram, makapansin niyo yung qualities na nakuha niya sa lolo niya kay Abraham. Tapos qualities na makukuha ni Joseph kay Israel. They are good managers. Kasi imagine mo paano na manage ni Joseph yung ano yung uh, yung, yung famine at nakapag imbak ka ng seven and a half years. Ano? ba? Diba? So he's a good manager. So kumbaga may management skills si Israel na wala si Iso. So leadership wise pag binigay mo sa isang brusko ang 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 ang, ang, bansa saan dadalim? mabebenta oo mabebenta sa China joke lang joke lang joke lang, yon so yun. so ibig sabihin kailangan mo na magaling na manager di ba Mahusay. <laughs> mahusay na manager. Paano ibebenta, Tita <laughs> ah? Tayo na lang bumili. <laughs> Mura pa, no? Dapat magaling na manager. Kaya, wala akong ini-endorse dito eh. Philippines, God's first. Joke lang. <laughs> so, anong, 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 uh, kumbaga, anong pwede natin matutunan, no? Doon sa si sitwasyon na, obviously, ito lang yung natanggap niya. Kung ikaw si Iso, anong gagawin mo? Diba? Parang latak na lang yung natanggap mo eh. Alisdi nga blessing atin. Sinabi pa yung masakit na katotohanan na magdili ako sa kapatid ko, di ba? Sabihin natin na ikaw si Iso pero gusto mong ma-redeem ng Panginoon. Paano mo siya tatanggapin? Um kasi yung kay iso yung pamumuhay niya ganoon na siya eh. So sanay siya sa ganung na way na kahit hindi siya bigyan ng mana, ganun pa rin ang ipamumuhay niya. Hmm. So, mag, some, kasi as a hunter, bihira ang hindi ang ang kumbaga sa insurance mataas ang rate ng ng danger sa di ba hmm. so buhay pa rin siya nagagawa ko pa for yung gusto niya Polo, wala hindi nga na siya mahal ng nanay niya. He's still, blessed pa rin siya dun. An- siguro, unusual lang yung relasyon ng nanay niya at saka ni Iso. Kasi naiwan sila eh. <laughs> oh, <God. laughs> naiwan silang dalawa. Naiwan silang dalawa dun, di ba? Sa, sa Kenan. Kasi mali si Jacob. Jacob. Na, mat, namatay naman after how many years si, si Isaac. So, obviously, silang dalawa yung naiwan. Diba? Pero nakikita sa laki naman ng ano, ng bat, ng bat, wala, ng lita. Wala ba kayo napansin? May binanggit na Ishmael. Ishmael. I mean, di ba? Uh, yung ano, yung kay Iso, yung ano niya, malapit siya doon. Oo, malapit siya kay Ishmael. <laughs> sa tuhin niya. Sa tuhin um, niya na anak ni Hagar? Na, ano? no. <laughs> oh, yeah, yeah, yeah. Anak ni Hagar. Kapatid ni, ni, Isaac. Malapit. Kapatid Naghati oh, sila kasi. O oh, tama, napangasawa niya, he tight. O, oh, 'di ba dong galing din yung mga yun? He tight din. So, may kumbaga nagdala wala lang magkalaban doon eh. Influence. eh, may influence eh, no? Pansin nyo, may influence. Yeah, yeah. Go ahead, Pastor Bang. Okay, Pastor. Um, balik tayo ngayon sa Kwan. Um, oops. Uy, tumalon. Uh, verses uh, 41 and 42, uh, Esau's uh, anger. A uh, predisposition, sister, uh, sister Amy. Sister Amy, oh. Verses is... 41 and 42, please. Uh, Esau had a grudge against Jacob because of the blessing his father had given him. He said to himself, The days of mourning for my father are near, then I will kill my brother Jacob. Hmm. When Rebecca was told what her older son Esau had said, she sent for her younger son Jacob and said to him, Your brother Esau is planning to avenge himself by killing you. <laughs> Hanggang po dito lang. Okay. So, salamat, salamat. So, nandito na yung paghihiganti. Doon. Mm. Sama na. talaga, lo. Hindi. Oh. Hindi rin na dinamay si ano, si Rebecca. Di ba? Hindi, Andi, nanay niya yun eh. Kasama <laughs> naman siya nanay, kung ganun. <laughs> Saranan ba lang nanay? ang isa sa mga komentary sa sabi nila dito is so, sana, like, uh, so hated Jacob because of the blessing is mm -hmm. so hatred grows against Jacob for many reasons but mostly it was out of pride and envy mm -hmm. pride in in that his brother would be preferred before him in regard to the covenant envy in that his brother would enjoy greater prosperity. Mm -hmm. So ayun ang kanya. niya. Itang... Ay alam kamita. niya. yeah, mm -hmm. alam niya. I mean, sabi niya pagka wala nang na tatay, yari ka. Rebens <laughs> dance ba? No. Oh, di ba pagka di ba? Di <laughs> Parang, parang kayo na no, magkapatid din kayo pag umalis ang tatay Yari ka sa akin. <laughs> diba kasi minsan may tatay, may kapatid kang ganun eh. Naka ano, oo, oh, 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 ano yun ako, ano yun ako, ano ako na kuya. Oh. <laughs> Ngayon sasabihin mo, pag wala na si tatay, yari ka. <laughs> diba? so ganun din to eh, di ba? Parang uh, pinagbabantaan niya na. Di ba? Tre. Manda ka. <laughs> ano to, premeditated murder to. <coughs> Diba? Uh -huh. Alam niyo ba ang uh, kasong premeditated murder ay parehas din ng murder because of intention to kill. Nakita, narinig na naman ni Marites. <laughs> ni ah, uh, ni aling Marites na si ano, Rebecca. Ang galing naman sumagap nitong si Rebecca, ano. <laughs> Binabantayan niya. Oo, oh, eh talagang pinaproteksyon niya 'tong si Jacob eh. Hindi kasi kasalanan din niya. Eh. -hmm. talagang mainit ang ulo mo kay Rebecca, sister. Hindi <laughs> <De> kasi ang ito <laughs> doon ano. Favorite sim. Uh Oo. -oh. Yeah, yeah. Kain <laughs> pasarbang. Okay, uh, sa kwan na tayo no? sa huling kabanata versus 43 to 46. Mm -hmm. uh, si Kiko naman. Kiko. Uh, ikaw, po? Uh, verses okay. 43 to 46. Okay po. Um, now, then, my son, do what I say. Flee, at once to my brother, Laban and Haran. Stay with him for a while until your, your brother's forays of sons. When your brother is no longer angry, With you and forgets what you did to him, as I'll send word for you to come back from there. Why should I lose both of you in one day? Then Rebecca said to Isaac, I'm disgusted with living because of this heterotype woman. If Jacob Takes a wife from among the women of this land, from the heady woman. Like this, my life will not be worth living. Mm -hmm. Thank you, Rico. Okay, salamat Okay, kita mm -hmm. <coughs> hmm. Okay, and Sabirito stay with, with him a few days. Mm -hmm. Very in few days na yon um, I But think mga 20, anak. 20 years. <laughs> Inabot ang 20 years. <laughs> uh, uh, na. Oh, pero yet, uh, God would fulfill His purpose in all of it sa, na sa panahon na yun. mm -hmm. So, So parent niya pa rin si Lenlen. Sabi niya, why should I lose both of you in one day? Mahal yung mga anak niya. Parang para mapapasa naman yung galit mo kay, <laughs> kay, Rebecca. <laughs> kay Rebecca. Yun lang, sabi niya, ay disgusted ako, sabi niya kay Isaac. Disgusted ako dito sa mga tight women. No? Kaya pag si Jacob ko, eh, hindi naman binanggit si, binanggit si Isa. Eh. Pag si Jacob ko, nagkasawa dyan, ako, ay my life will not be worth living. Sabi niya gano'n. Hindi <laughs> niya binanggit si Iso kasi may asawa na si Isong hitay. Hindi <laughs> na makikinig sa kanya si Iso. Yeah, masama loob. Hindi, <laughs> wala nang respeto. Yeah. Mm. So. <laughs> kasi yun ang unang mawawala sa tao at pag nagalit. Ah, totoo yan, totoo. Mag So sa, sa conclusion nito, no? Um, parang ang kwan nito, everybody, everyone lost each of the main characters ba? Si Isaac, Rebecca, Esau, and Jacob hmm. is keen and maneuvered in human wisdom and energy rejecting <laughs> God's word and wisdom. Yep. So pinangunahan talaga nila at mm. kwan talaga, pandaraya, yung pan, pandaraya yung ginawa hmm. nila. in spite of that one uh, god still accomplished his purpose yang nasa romans 828 don't give up patience it's of the participants suffered because of because they insisted on working against god's word and wisdom no conclusion pastor amen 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 okay <laughs> Pinoy take away. Pinoy take out. Take away na. Nabulalo pa sa. <laughs> <Bula> Baka <na. laughs> pakibalot na lang. <laughs> Anong balot-balot niyo pag away? No ma- favoritism. Mm-hmm. No favoritism. Pray for God's wisdom and wait. Mm -hmm. Yeah, that's true wait. Yeah. We learn to listen po sa Ayun, Amen. Learn to listen. Yeah. Kung i-apply na, go ahead, tita. Don't indulge in lies. Yes. <laughs> in order to receive blessings from the Lord. Yeah. Tsaka wag lang mag-focus dun sa satisfaction ng flesh mo na may side. pagpalit mo tuloy yung blessing dahil sa Mm -hmm. isang bowl ng stew pagpalit mo yung blessing dahil sa ano sa satisfy nagkamali ka tuloy ng ibibigay. Uh, ah. Yeah, nag nagkamali si Isaac ng ibibless kasi ah, ang focus niya makakain. Mm -hmm. <laughs> kasi ano yun si Iso. Si Isaac, si Iso, iso really? nagkamali siya na naibigay, naibigay niya yung blessing niya ay yung birthday niya. Pero si Isaac, naibigay niya yung sa mali na tao sa hindi niya gusto kasi gutom na siya. Eh. Gusto niya na kayo. Um, <laughs> excited um, na siya. Eh. Hindi ang gutom si Iso. Oo nga. Pati nga si Isaac. Di ba? Nung nag nagpalit na sila, nung nag nagpanggap na si, ano, si Jacob. Di ba? Na-enjoy niya yung stew eh. Kumbaga eh, pwede mo naman isang tabi mo muna yon para siguraduhin na teka yung bibigyan ko ba ng blessing eh siya pa talaga yung tao na yun eh, hindi excited na kumain mm. <laughs> diba? about the others. Kasi yun ang kanyang favorite. Do not cheat. Do not cheat. Yes. Huwag mandaya. At saka kahit pala sa ano sa simbahan ha? sa simbahan natin. Dapat we don't play favoritism. Ako niyo yun. O lahat ng mayayaman yaman sa harapan mo po. Di ba? Lahat <laughs> na may hirap doon sa likod. Huwag masyadong gumalaw. Baka makabasag. <laughs> dapat ano, dapat pantay-pantay ang tingin natin. Mm -hmm. diba? Hindi, uh, hindi, ano, hindi, umaga wala sa estado ng buhay. Ang pagtingin natin, pantay-pantay dapat. Mabait lahat, Pastor. Walang Apo. ganyan. <laughs> Baga hindi yung, kakausapin mo lang yung, ay, ito, bago ang bag nito, kakausapin ko to. Ano mayon yun? Uh -huh. Baga, lahat, kakausapin mo. Baga, makipagkaibigan ka, magkaroon ng discipleship, karoon ng, uh, ano mo yun, fellowship na maayos talaga. Alam mo, pastor. Hmm. I came across the scripture. Apo. Malaki malaki daw ang parusa diyan. Saan po? With, Saan? with that with that kind of attitude, hmm. malaki ang parusa ng Diyos sa mga okay. nagkukomit commit niyan. Yeah. So, sa favoritism, 'yung 'yung binanggit ni pastor na 'yung, ah, yung... respetuhin mo lang 'yung mayaman, hmm. 'yung 'yung mahirap upo sa likod, ganyan. Yung, yung mga Discrimination. You know? Malaki ang parusa ng Diyos dyan. Nakalimutan ko lang yung scripture, mm -hmm. yung reference niya. Even Pero, homeless, tita, hindi natin dinidiscriminate. Kita niya yeah. naman. Uh -huh. Napakain natin. Di ba? Malaki At, ang parusa. Hindi natin pinapaalis. Di ba? Mm -hmm. syempre, may rules ng konti pagdating sa kanila kasi syempre merong hygienic problem. Parang gano'n. So, pero still, yeah. uh -huh talagang uh, inaano natin. Yeah, we welcome natin sila. Hmm. Ano pa? Take away. Sa akin, Pastor, yung What? siguro yung first ng Proverbs 19.21. Hmm. Uh, many are the plans in man's but the purpose of the Lord to always be there. Siguro yun yung talaga. Hmm. Exacto. Saktong-sakto. Hmm. Yeah. Ang dami plano nitong sila. Ano? Yeah, what's sina Isaac, sina oh, ano, dami nilang plano eh, di ba? Si Rebecca, <laughs> si Iso, si Jacob, dami nilang plano. Mm -hmm. Di ba? Pero God's plan will prevail. Di ba? Mm -hmm. Kahit tayo, dami tayong plano, pero plano pa rin ng Diyos ang magpiprevail. Kaya nga doon sa 2022 plans natin, ang sabi ko doon na nag-meeting kami, ito ay plano. Pag sinabi ng Diyos na huwag niyong gawin yan, Huwag kayo ma disappoint na ititigil natin. Kasi importante, gawin natin yung pinapagawa ng Diyos. Di ba? Mm -hmm. kasi plano natin ito, ginamit natin yung isipan natin. Sabi mm -hmm. nga nung uh, binanggit ni sister, baga, uh, God's plan will prevail. Marami mm -hmm. ka mang plano, pero God's plan will prevail. Mm -hmm. Hmm. Sana yun na naintindihan ng mag-anak mag, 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 -ano, mag -anak na to para hindi sila nagkagulugul. Okay. <coughs> mm -hmm. Anybody else? Anastasios, anong inyong mga takeaway? Anong balot-balot? <laughs> benediction is important. Amen. <laughs> ano? Pwede, di ba? Ano yon? Benediction, benediction is important. Ah, oh, uh, oh. Okay. buti na sa church talaga natin. Ha? Walang umaalis pag benediction. Wala talaga. Wala akong nakikita. Talaga, Sarado yung free to sa likod eh. Tsaka nakakayalong masarapan. <laughs> <laughs> Hindi. <laughs> nakakayalong masarapan. <laughs> <Nakayalong> masarapan <laughs> Kasi mag-isa ka lang lalabas doon. Kasi likod okay, sinasarado. Sa likod, <laughs> ba, sa likod guardia namin eh. Yung lang. Lalabas. At saka yun sa likod. Ay, ay, saka pupunta. Iihilan po. At saka, <laughs> at saka pastor. Sinasabi ni Pastor Bert, if you want to be blessed, uh, raise your hands, sabi ng ganyan. Oo, hmm. very, very, very convincing and ano yung tao talaga mapipilitan na gagawin niya yung sinasabi ni Pastor Bert. Kaya nga we <coughs> raise our hands also habang nagbe-bless si Pastor Bert. Tapos pati yung pagkinakanta natin doxology, di ba? Mm. In acknowledge natin ang Panginoon sa buhay natin. So, you know, the blessing will flow to That's us. That's right. Uh -huh. Uh -huh. And our people should understand that. Uh, yeah. Ganon talaga yun. Not because of ceremony lang or whatever. Yes. There's a reason behind sa lahat ng mga right That's right. Hindi yun makagawa lang tayo dahil ginagawa na ibang simbahan. Mm -hmm. In fact, maraming ginagawang ibang simbahan. Hindi naman natin ginagawa eh. Kasi hindi naman pinapagawa sa atin. Ako <laughs> nga mm -hmm. Kung maga gawin natin, kung ano pinapagawa sa atin. Parang ganon. Mm -hmm. hmm. Anything else? Ako, Pastor. Mm -hmm. uh, kung meron yung pinag blessing, Matutoyong magtay. Mm -hmm. In God's time. Kagaya ni James Pastor, mm -hmm. two years siyang naghintay. Pagdating ng Wednesday, talagang tulog yan sa, sa Bible study namin. Mm -hmm. Pero kita mo naman ang ang blessing. Hindi lang naging blessing sa kanya, naging blessing pa rin sa church. Oo nga, oo nga, napansin ko nga 'yon. Hindi lang naging blessing kay Brother James yung mga anak niya dahil dumating, naging blessing din sa Church. Church. Mm -hmm. O, oh, di ba, ano yon? Double Nasan ba si person. James? Hindi na nakikita. Nandito pa ka na kinikita. Ah, nandiyo na yun. ang tawad niya. Ang tagal ko na manginintay yun. Tagal. Patient daw, <laughs> patient. Patient, mm -hmm. yeah. patient. Pastor James, yung i-order mo, oh ha? Opo, opo, na-order ko na po. Hintayin okay. ko na lang po yung ano. Thank Anong order you. yan? <laughs> <laughs> ay, yung ano yung po. Yung sa ipis, Pastor. oh. Anong takeaway niyo? Anong takeaway niyo, brother? Ang, ako ang takeaway ko, siguro, sa life natin, kahit na may mga pagkakamali rin tayo, hmm. but still, pag ang puso mo nasa kanya, ikokorek din tayo ni God. Amen. So, Amen. I like it. Oh. Okay. And you personally experienced that, brother James, di ba? Maraming beses. I remember, nag-usap kami ni Brother James, and talagang nakita ko talaga yung kanyang heart na napaka ano, sa Panginoon talaga, nakafocus sa Panginoon. Amen. Praise the Lord. Anybody else? Tita Amy. <coughs> pastor sa akin yung ano pa rin, uh, favorite verse ko talaga yung uh, Romans 8.28. Kasi Eight. kasi may mga abel yang nangyayari, may mga Uh, uh, sa buhay mo minsan hindi na nangyayari ang mo. gusto mong mangyari may mga, mga postponements mga ganyan mm -hmm. yun nang binabanggit ko parati all things will work uh, good for the ano no all things works to work for the good. Oh, so you two together oh. for good. Ayun oh, good. Oh, oh, nga, according to his son. Son. Yeah. So, nagmamahal Sa nagmamahal ka niya at tinawag niya para sa kanyang yeah. purpose. 'Yun, 'yun yun talaga. Oh. Yun, yun. Napakagandang verse. Amen. Sa akin din, ano 'yan, importante mm -hmm. yung verse na 'yan kasi madalas kong maka-encounter 'yan sa buhay ko. Uh -oh. <laughs> Anybody else? Kiko, pa-meron oh, kang uh, take home. Ano ba natutunan mo ngayong gabi, Kiko? Tingnan mo si Kiko, ah, kagagaling lang niya sa Bible study kagabi sa youth. Tapos ngayon, no, nandito sa ano, sa Genesis. Kaya makamaunahan kay ni Kiko kung mabasa ang buong Bible. <laughs> <laughs> Go ahead, Kiko. Um, oh, natutunan ko po diyan sa ano yung yung sa yung yung kay Rebecca at yung pang-asawa niya mm Ano dito na kay Rebecca? Parang yung si Rebecca Tsaka yung isang babae ba yun, magpaliksan ata sila. Parang hmm. may challenge silang gagawin. Ah, yung kay Leia at saka mm -hmm. kay ano? Okay. Rachel, oo. Oh, oh, oh. Nagpaligsahan. Nagpadami yan ng anak. Nagpadami. <laughs> oh, wag mo gagayahin yung Kiko ah. <laughs> Pagdating ng panahon, isang asawa lang. <laughs> uh, ayan, thank you Kiko. Anybody else? Pastor, meron pa ako isa. Sige po. Okay. Uh, sa atin po, ipoke matanda na mga mula natin, natin i-take advantage o samantalahan. pag mm hmm Pagsamantalahan. Oh, yeah. Oh, maganda nga nila. Mm -hmm. Yeah, madaming ang gano'n ano? pinagsasamantala nila yung may edad dahil nga niloloko nila, pinapapirme nila kung saan-saan, kung ano-ano. Diba? Thumb mark pa, Pastor, yung iba pag hindi na nakapirma. Oh. Thumb mark po. Thumb uh, Nangyayari po Kahit yun. Kahit, kahit dito nangyayari. yeah, para makuha nila yung ano. Gusto nila. Oo, oh, yung gusto oh. nila. Pag hindi yeah. na Okay. Okay na tayo, Pastor Bong? Okay na, Pastor. ah uh, at, at, sa akin, Pastor, ano, ang one quote na ko, uh, be patient, huwag mong pangunahan ang Panginoon. Amen. Uh, dahil uh, His plan is perfect. La lahat. Um, uh, laging perfect timing, Pastor. Amen. So. Okay. Dalangin na tayo. Okay. Let's pray. Ako na. Ako na ang magsasarado. Salamat Panginoong Ama sa dakilang gabi na to. Madami po kami natutunan sa salita ninyo. Salamat Panginoon na hindi ka tao na nagsisinungaling pagkos ikaw ay totoo sa iyong salita, sa iyong mga pangako. Ganun po ang ginawa ninyo ng panahon ng Old Testament at ganun pa rin ang ginagawa nyo sa buhay namin. Salamat Panginoon na bilang isang simbahan, isang pamilya, kami patuloy mong pinagpapala. Ramdam namin, Panginoon, ang galaw mo sa amin. Sa mga buhay ng tao, sa mga tinadala mo, sa mga sa paano mo pinupush forward ang aming ministry, Panginoon. Patuloy niyo po kami kami <coughs> bilang isang simbahan. Maging pagpapala po kami sa Metro LA at lalong lalo na sa Filipino community. Dalangin namin, Panginoon, ang, uh, ang weekend na to, Ikaw lang ang matanghal gawang bida sa aming simbahan at mapapuriyan ka namin ng tama, Panginoon. Ito po ang aming samod sa aring dalangin in Jesus' name. Amen. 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 Thank you. Okay, picture-picture eh, muna. Siyempre, eh, hindi na mawawala ang sa Pinoy ang picture-picture. Hello, Jaja. Pasko na kina Jaja, oh. Danyo, oh. So, Oo, Christmas tree oh. na. Oh, kami isa, itong week na to, isasabit na namin yung Christmas tree. <laughs> para ano Pasko na rin. <laughs> okay one two three Smile. Ayan. <laughs> kita kids. kita kita kits bukas at sa linggo. Maraming salamat mga kapatid. Thank you, Pastor Bong, sa kita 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 bye bye kita Bye. kita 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 kita